ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang paggalang sa mga magulang ay isa sa mga utos ng Diyos na may pangako. Ibig sabihin walang swail na anak ang pinagpapala pagdating ng panahon. Ikaw kabarangay, gaano mo kamahal ang mga magulang mo? Dear Papa Dudut, meron ba kayong comfort food? Yung klase ng pagkain na kapag kinain ninyo, hindi lang kayo mabubusog kundi maibabalik pa kayo nito sa nakaraan. Ako kasi Papa Dudut ay meron. At egg sandwich yon. Pero bago ko ikwento kung bakit ay gusto ko munang bumati ng isang mapagpalang katanghalian sa inyong lahat at sa mga kabarangay natin. Ako po si Jing, 35 years old at nakatira dito sa Malate, Manila kasama ang pamilya ko. Nadiskubre ko ang programa ninyo noong pandemic nang minsan akong nakapakinig ng isa sa mga storya ninyo online. Tapos nagustuhan ko po ito kaya hinahanap-hanap ko na. Ang pakikinig sa Barangay Love Stories ang paraan ko para makapag-relax mula sa pag-aasikaso sa aking mga anak. Magsisimula ang kwento ko noong 18 years old ako, Papa Dudut. Nasa 4th year high school ako noon at kasama ko na lang sa buhay at bahay namin ng Lola Lilia ko, nanay ng mama ko at ang papa nonong ko. Wala akong kapatid. Si mama naman ay iniwan na kami noong sanggol pa lamang ako. Sumama raw siya sa boyfriend niya at nagpakalayo-layo. Hanggang ngayon ay wala akong balita sa kanya at wala na rin naman akong balak alamin kung nasaan siya o kung buhay pa ba siya. Napatawad ko naman siya sa pang-iiwan sa amin pero ayoko nang makipag-ugnayan sa kanya kung bibigyan man ako ng pagkakataon, Papa Dudut. Ay, grabe. Sakit ng katawan ko. Nak, kuha mo naman ako tubig. Parang di ko na kayang tumayo sa upuan at maglakad. Sige po. Grabe. Ngalay na ngalay mga binti ko katatayo sa trabaho kanina. Buti na lang talaga hindi kami pinag-OT kasi baka di ko na kayanin. Mahirap talaga kumita ng pera rito sa atin. Kahit na anong sipag mo parang kulang pa rin. Pa, tubig po. Salamat. Kaya ikaw, mag-aral kang mabuti para sa opisina yung maging trabaho mo. Matagal pa naman po yun, 18 pa lang po ako. Malapit na rin naman. Pero parang ayoko pa pong magtrabaho, nakakapagod kasi. Wala namang trabaho na hindi nakakapagod. Mas nakakadagdag lang talaga ng pagod yung mabigat ginagawa mo. Tapos maliit pa sweldo mo. Oo nga po pala, tuwing kailan sweldo nyo? Ha? Bakit mo naman natanong? Sige na po, sagutin nyo na lang. Kinsenas katapusan, bakit? Ayun, sakto. Bakit nga? Kasi po may sasabihin ako. Ano na naman yan, ha? Baka pagkakagastosan na naman yan. Opo, pero matagal pa naman. Parang 2 buwan simula ngayon. Sige, ano ba yan? Magkakaroon po uli kami ng tour bago yung graduation. Gusto ko pong sumama. Lagi mo namang gustong sumama, di ba? Opo, pero hindi naman ako nakakasama. Ay, pasensya ka na. Kasi lagi rin may pinaggagamitan yung pera natin na nakalaan para sa tour mo. Kaya hindi ka nakakasama. Pero gusto ko na pong sumama ngayon. Pagbigyan niyo na po ako. Kasi malapit na rin naman ang graduation namin. Sigurado ka bang gagraduate ka? Ay, oo naman po. Kahit yun na lang yung regalo niyo sa akin. Tsaka para makasama naman ako sa tour namin. Lagi na lang po kung hindi nakakasama eh. Di ba pinaliwanag ko na nga kung bakit hindi? Opo, pero nakakainis pa rin. Huwag kang mainis. Alam mo namang mahirap lang ang buhay natin. Alam ko naman po yun, pero naiingit na kasi ako sa mga classmate ko na nakakasama sa tour namin. Buti pa sila pinag-iipunan talaga ng mga magulang nila yung pambayad. Ako, lagi na lang taong bahay o hindi kaya nasa school para maglinis sa araw ng tour namin. Ay, sige. Dahil kinonsensya mo na ako, sige. Pag-iipunan ko na yung tour mo.
Para makasama ka na rin at di ka na mainggit sa mga kaklase mo. Talaga po? Oo nga, kaya wag mo na akong simangutan dyan. Salamat po, Pa. The best talaga kayo. Oo, pero sana mapag-ipunan ko. Kasi baka magkasabay-sabay na naman mga bayarin natin. At kailanganin ko yung pera na yun pambayad. Wag naman sana, kasi magtatampo na naman ako sa inyo niyan. Kaya nga pag-iipunan ko na, di ba? Para hindi ka na magtampo. Asahan ko po yan, ha? Batang to, napakasigurista. Siyempre naman po. O siya, masahihin mo muna mga binti ko. Para naman may lakas na ulit ako magtrabaho bukas at sa mga susunod na araw. Naantok na po ko. Sige ka. Pag di ako nakapasok bukas sa trabaho dahil masakit mga binti ko, hindi rin ako makakaipon ng pang-tour mo. Sige na nga po, pero saglit lang ha. Papa Dudut, simula elementary hanggang third year high school ay hindi ko pa naranasang makasama sa mga tour o field trip. Mahirap lang kasi ang pamilya namin at medyo gagastos talaga ng malaki kapag sumama ako. Sinasabi ko naman ng maaga kay Papa para mapag-ipunan niya, Papa Dudut. Pero laging may pinagkakagastosang mas mahalagang bagay ang perang nakalaan para doon. Kaya nga laging masama ang loob ko at nagtatampo sa kanya. Lagi ko rin siyang dinadabugan at nagmamaktol ako sa harapan niya pag hindi nasusunod ang gusto ko. Pero sa huli wala rin naman akong magagawa. Factory worker ang tatay ko at kumikita siya ng minimum. Magkaibigan at magkaklase sila ng nanay ko noong high school at nabuntis niya ito kahit na may boyfriend ito. Pero pareho naman daw nilang ginusto kaso sa huli, iniwan pa rin siya ni Mama nang makipagtanan ito sa iba. Tinanggap na lamang ng Papa ko ang mga nangyari kahit na masakit sa kanya. Nagalit din sa kanya si Lola, nanay ng Mama ko dahil sa ginawa nila ni Mama. Kaya nagsorry si Papa kay Lola at nangako na aalagaan ako at palalakihin. Naawa naman si Lola sa sitwasyon namin noon dahil sanggol pa ako. At ulilang lubos na rin ang Papa ko. Hindi rin siya close sa mga kamag-anak niya dahil barumbado siya noong kabataan niya. Pero nagbago naman siya nang isinilang ako. Kaya naman nag-decide si Lola na kupkupin kami at patirahin sa bahay kasama niya. Lalo na't mag-isa na lamang siya ng mga panahong yon, Papa Dudut. Laalis po ako. Oy! Sandali. Bakit po? Huwag mo akong maktulan. Hindi ako katulad ng papa mo na madadala mo sa pagganyan-ganyan mo. Umupo ka rito sa tabi ko. Pero aalis nga po ako. At saan ka pupunta, ha? Sabado ngayon, wala namang kayong klase. Gagawa po kami ng project sa bahay ng kaklase ko. Gagawa raw. Baka naman tumatakas ka lang sa mga gawaing bahay kaya gusto mong umalis. Hindi po, grabe naman kayo. Ano? Grabe ako? Sinisigurado ko lang na hindi ka nagsisinungaling sa amin ng papa mo. Bakit ko naman po gagawin yun? Malalaman nyo rin naman yung totoo. Mabuti alam mo. Pero seryoso, may gagawin po kaming project ngayon. Kung gusto nyo, yung classmate ko pa ang magpaalam sa inyo. Hindi na kailangan. Paalisin din naman kita, pero mag-usap muna tayong bata ka. Hindi na po ako bata, 18 na po ako, dalaga na ako. Talaga lang ha? Dalaga raw pero madalas isip bata. Tungkol saan po ba yung pag-uusapan natin? Nalaman ko na gusto mo raw sumama sa tour ninyo. Opo, nakwento po sa inyo ni Papa? Oo. At nakwento rin niya yung sinabi mo sa kanya na pag hindi ka nakasama, magtatampo ka raw sa kanya. Tama ba yun? Ay, syempre. Nakakatampo naman po na lagi na lang akong hindi nakakasama sa tour namin. Simula elementary hanggang third year high school. Kaya ka naiinggit sa mga kaklase mo, ganon. Opo. Alam mo naman ang sitwasyon ng buhay natin, di ba? Alam ko naman po, pero… Alam mo naman pala, pero bakit ganyan ka pa rin mag-isip? Hindi naman po sa ganun. Hindi raw sa ganun, pero para ka pa rin bata na hindi naiintindihan ng sitwasyon ng pamilya natin. Baka nakakalimutan mo na kulang na lang magkanda-kuba kami ng papa mo sa pagtatrabaho para maitaguyod ka lang. Hindi ko naman po nakakalimutan yun. Kaya nga nag-aaral ako ng mabuti para masuklian ko yung pagsasakripisyo nyo.
Dapat lang na mag-aral ka ng mabuti. Kasi maswerte ka dahil nakakatungtong ka sa eskwelahan. Marami dyan ang mga kaedad mo yung mas pinipiling pagtrabahuhin ng mga magulang nila kaysa pag-aralin. Nagtatrabaho rin naman po ako ah. Diba tinutulungan ko nga po kayo sa pagtitinda? Oo, sa tuwing wala kang klase. Pero nitong nakaraan napapansin ko ha, lagi ka nalang umaalis tuwing Sabado at Linggo. Katulad ngayon, naalis ka na naman. Mahalaga naman po yung pupuntahan ko. Kanina ko pa sinasabi na gagawa nga po kami ng project ng mga classmate ko kaso parang hindi nyo naman naiintindihan. Anong sinabi mong bata ka? Hindi na nga po ako bata. Naiintindihan ko na po yung sitwasyon ng buhay natin. Sabi nyo nagkakanda ko ba na kayo ni Papa sa pagtatrabaho para maitaguyod ako. Ibig sabihin, kasama rin po doon yung maibigay nyo sa akin yung mga gusto ko. Anong pinagsasasabi mo? Saan mo yan natutunan? Naisip ko lang po. Kasi may iba akong kaklase na katulad din natin yung buhay pero nakakasama naman sila sa tour. Hindi mo dapat kinukumpara ang buhay natin sa buhay nila. Tsaka kung gusto mo talagang sumama sa tour na yan, tulungan mo kami ng papa mo sa pagtatrabaho. Hindi yung pagsasalitaan mo kami ng ganyan. Para kang hindi nag-aaral. Papa Dudut, aminado naman ako na may pagkatamad ako sa bahay namin at mahirap utusan. Kaya madalas nagagalit sa akin ang lola ko lalo na at may pagka-istrikta siya. Mabait naman siya pero lamang lang talaga yung pagiging mataray niya. Lagi rin niya akong pinapangaralan na huwag maging swail na anak dahil ayaw niyang kalakhan ko yon. Wala raw kasing mararating ang mga anak na hindi marunong rumespeto sa mga magulang. Kaya dala-dala ko pa rin ang pangaral niyang yon magpahanggang sa ngayon. Tindera ng mga gulay ang lola ko at kasama niya ako sa paglalako ng mga ito sa palengke at sa ibang mga barangay. Pero kapag nasa school na ako ay mag-isa na lamang si lola na nagtitinda. Bilib talaga ako sa kanya, Papa Dudut, dahil sa edad niyang 58 ay may lakas pa rin siya na katumbas ng 10 kabayo. Kaya nga kahit nagdadalaga na ako noon, ay napapalo pa rin niya ako. Minsan nagagalit at nagtatampo ako kay Lola dahil masungit siya sa akin. Pero alam ko at ramdam ko naman na mahal niya ako katulad ng pagmamahal sa akin ni tatay. Yan ang mga bagay na hindi ko makakalimutan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isa sa mga turo sa akin ng lola ko ay ang pagpapahalaga sa bawat sentimong kinikita namin. Ibig sabihin, kailangang pag-isipan ko ng mabuti ang mga bagay na dapat kong pagkagastosan para hindi naman daw sayang ang pera. Pero pagod na akong mainggit sa mga kaklase ko na palaging nakakasama sa mga tour, Papa Dudut. Sawa na akong makinig sa mga magaganda at nakakatuwa nilang kwento tungkol sa mga lugar na binibisita nila dahil gusto ko rin na makapunta doon. Gusto ko rin na ako naman ang magkwento. Imbes na lagi na lang nakikinig sa kanila, Papa Dudut. Kaya nga lalo kong pinaramdam kay Papa na gusto kong sumama sa paparating naming tour. At kapag hindi na naman ako nakasama, sinabi ko na maglalayas ako sa bahay namin. Natakot ang tatay ko na baka totohanin ko ang paglalayas, kaya naman sinabi niya ang pag-iipunan niya ang perang ipambabaya doon. Umasa ako ng husto na nananabik na dumating ang araw na yon. Yun pa lang kasi ang unang pagkakataon na makakasama ako sa naturang tour, kaya naman hindi na ako mapakali pa. Yung bang tipong gusto ko nang hilahin ang mga araw sa sobrang excited ko, Papa Dudut. Pa, sa susunod na linggo na po yung tour namin. May pera na po ba kayo? Ha? Ay oo naman, may naipon na ako. Naku, excited na po ako. Pwede ko na po bang kunin? Nagpapabahig na kasi si Ma'am para sa mga siguradong sasama. Sige, sandali. Kunin ko lang sa wallet ko. Oh, ito na anak. Ay, bakit sakto lang po ito?
Anong ibig mong sabihin? Wala na po ba kayong pera para may pasobra naman? Said na yung wallet ko. Wala na akong pera rito. Ano ba yan? Kulang po to. Paano magkukulang yan sabi mo sakto na yan? Ang ibig ko pong sabihin, pambayad lang to sa tour. Wala pa po rito yung baon ko at pocket money. Pwede ka namang magbaon ng kanin at ulam dyan. Tsaka bakit kailangan mo ng pocket money? Siyempre, baka may bibilin po ako doon sa mga lugar na pupuntahan namin. At saka gusto ko masarap naman po yung ulam ko. Hindi yung lagi na lang itlog, isda at gulay katulad ng inuulam ko sa school. Napakagastos mo namang bata ka. Hindi na po ako bata. Kainis kayo ni Lola. Lagi niyo akong sinasabihan ng ganyan. Para sa amin ng lola mo, bata ka pa. Kasi parang bata ka pa rin mag-isip. Ewan ko sa inyo. Anong ewan mo sa akin? Aba, Jing, hindi ko gusto yung ugali mo at mga pasagot-sagot sa akin ha. Lagi niyo naman pong hindi gusto ni Lola yung ugali at pagsagot ko eh. Minsan naiisip ko hindi niyo talaga ako gusto kaya ganyan sinasabi niyo sa akin. Hindi totoo yan. Nag-aalala lang kami ng lola mo kasi hindi tama yung ginagawa mo. May anak bang ganyan sumagot sa magulang at lola niya? Tapos di ka na nga nagpasalamat sa akin dyan sa perang binigay ko pang bayad sa tour mo. May bago ka na namang hinihingi. Dapat po kasi pati yung perang pambili ko ng baon tsaka pocket money, pinag-iipunan niyo rin. Ano ka mo? Maiisip ko pa ba yun? Kailangan din natin magbayad ng iba nating gastusin dito sa bahay. Yung pagkain natin, sa kuryente tsaka sa tubig. Minsan lang naman po ako sumama sa tour. Kaya wag niyo na pong isumbat sa akin yung mga bayarin natin. Hindi ko lang mapigilan kasi parang nakakatampo ka naman. Magtatampo kayo sa akin tapos magsusumbong na naman kay Lola. Anong magsusumbong pinagsasasabi mo dyan? Pinagalitan niya kaya ako tungkol sa sinabi ko sa inyong gusto kong sumama sa tour namin. Hindi pagsusumbong yon. Nagtanong lang yung lola mo kung bakit napapadalas ang pag-overtime ko sa trabaho. Kaya sinabi ko na nag-iipon ako pambayad sa tour mo. Kahit na, pinagalitan pa rin po ako ni Lola at kasalanan niyo yon. Paanong naging kasalanan ko pa? Pambihira ka namang bata ka? Basta, pag-ipunan niyo uli yung pambaon ko tsaka pocket money kasi kailangan ko po yon. Sige na. Pag-iipunan ko ulit. Sa susunod na linggo pa naman yung tour nyo na yan, di ba? Opo, salamat po. Papadudot masayang-masaya nga ako nung ibigay na ni Papa ang perang pambayad ko sa aming tour. Alam ko kasi sa sarili kong totoong-totoo na yon. Na sa wakas ay makakasama na ako at hindi na lamang basta makikinig sa kwento ng mga kaklase ko tungkol sa kung gaano kaganda ang lugar na pinuntahan nila. Hindi nagtagal ay ibinigay na rin sa akin ng papa ko ang perang para meron akong pang pocket money. Kasama na rin doon ang pambili ko ng baon. Siyempre hindi mawala-wala ang paborito kong egg sandwich na ginawa mismo ng lola ko. Kahit na naiinis sila sa akin ni Papa sa pagiging demanding ko, alam kong mahal nila ako at hindi nila ako matitiis. Noong araw na dumating nga ang tour namin, hinatid ako ni Lola sa school kahit na sabi ko ay kaya ko naman. Pero pinilit niya ako kasi hindi pa siya tapos magbilin ng mga dapat at hindi ko dapat na gawin. Nag-alala kasi siya sa akin kahit na malaki na ako. Kaya nga thankful talaga ako na kahit wala akong nanay ay meron naman akong lola at papa na nag-aalaga sa akin ng mga panahong yon. Oo, may mga pagkakataon pa rin na napapatanong ako sa sarili ko kung anong pakiramdam na magkaroon ng nanay katulad ng mga kaklase ko. Marami kasing bagay na hindi kayang gawin ng tatay ko na mga nanay lamang ang nakagagawa. Tulad ng pagtatali ng buhok ng maayos, paghahanda ng baon at kung ano-ano pa. Buti na lang talaga at nandyan si Lola kaya kahit papaano ay napupunan niya ang pangangailangan kong yon. Papa Dudut. Kumusta naman yung tour nyo? Naku, sobrang saya Paula. Ang gaganda dun sa mga pinuntahan namin. Hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na kasama na ako sa tour. Magpasalamat ka sa tatay mo. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ka makakasama dyan. Nagpasalamat ako kay Papa. Okay na po yun. Oo nga, pero hindi ko lang mapigilan ang sarili ko na maawa dun sa tatay mong yun. Napakasipag kasi. Kahit napapagod na siya sa pagtatrabaho, tuloy-tuloy pa rin siya sa ginagawa niya kasi nga
desidido siya na makasama ka rin dun sa tour nyo. Opo, kaya masayang-masaya nga po ako. Pero napansin ko po, laging dinadaing ni Papa na sumasakit daw yung tiyan niya. Nasabi po ba niya sa inyo? Oo. Alam niyo po ba kung bakit? Sinabi niya wag ko na raw sabihin sa'yo kasi baka mag-alala ka raw. Mas lalo po ako mag-aalala kung hindi niyo sasabihin sa akin. Naisip ko nga na karapatan mo ring malaman lalo na tatay mo yun. Kaya nga sabihin niyo na po. Nung nagpa-check up siya, lumabas na nagka-ulcer siya. Kaya madalas na sumasakit yung tiyan niya. Pero wag ka na masyadong mag-alala kasi niresetahan naman na siya ng gamot. Bakit naman po siya nagka-ulcer? Hindi po ba siya kumakain sa tamang oras? Ganun na nga. Minsan hindi pa siya kumakain. Inamin niya sa akin yon kaya lalong lumala yung sakit niya. Bakit po? Kasi nagtitipid siya. Yung pera na pambili niya ng pagkain ay niipon niya para maibigay sa'yo. Pambili ng baon at pang pocket money mo. Sinabihan mo raw kasi siya na sakto lang pambayad sa tour yung perang binigay niya. Kaya hiningan mo pa siya. Totoo ba yon? Opo. Pero hindi ko naman po alam na hindi siya kakain para lang may maipang pambaon at pang pocket money ko. Hindi naman kasi tayo mayaman. Yung buhay natin di katulad ng mga kaklase mo na dalawang magulang nila yung naghahanap buhay. Oo, natutulungan ko ang papa mo sa pagtitinda ng gulay. Pero hindi naman pare-pareho yung kita ko. May mga araw na malakas, pero mas marami yung matumal. Tsaka, tumatanda na ako. Kahit na kaya ko pa naman, medyo nakakaramdam na rin ako ng mga sakit-sakit sa katawan. Kaya nga sabi ng papa mo tumigil na ako sa pagtitinda. Ako naman yung may ayaw kasi gusto kong tumulong sa kanya dahil kawawa naman siya. Siya lang yung nagtatrabaho para sa pamilya natin. Dahil sa sinabi niyo parang nakonsensya naman po ako. Hindi ko sinabi yon para yan ang maramdaman mo. Gusto ko bumawi ka sa kanya kahit na sa mga maliliit na bagay na hinihingi niya. Tulad ng pagpapamasahe sa binti niya pag nangangalay siya. Pero mali pa rin yung inasal mo sa papa mo, ha? Dapat mas naging mapagkumbaba ka. At hindi yung lagi mo siyang minamaktulan. Alam ko naman na alam mo ang sitwasyon ng buhay natin. Kaya sana mas maging maunawain ka. Lalo na sa ama mo kasi ginagawa naman niya lahat para maibigay lang sa'yo yung maayos na buhay. Balang araw may iintindihan mo rin at pasasalamatan mo siya. Salamat po kasi sinabi niyo sa akin yung mga pagsasakripisyo niya. Lalo na para lang makasama ako sa tour namin. Tsaka sa inyo na rin kasi kahit lagi niyo akong pinagagalitan, alam ko na mahal niyo pa rin ako. Siyempre, apo kita kaya mahal kita. Ikaw na lang yung alaala na meron ako mula sa nanay mo simula nung umalis siya. Kaya nga nangako ako noon sa sarili ko na aalagaan kita. Kaya sana wag ka na rin masyadong maldita. Opo, sorry po ulit. O siya, tama na yan. Ituloy mo na lang yung kwento mo tungkol sa mga lugar na pinuntahan nyo. Para naman masaya yung pinag-uusapan natin. Papadudot, nalungkot naman ako matapos kong malaman ang dahilan kung bakit madalas ang pagsakit ng tiyan ni Papa. At mas nakonsensya ako nang sabihin sa akin ni Lola ang tungkol sa mga sacrifices na ginawa niya para lamang makasama ako sa tour namin. Tapos minalditahan ko pa ang tatay ko para lang masunod ang gusto ko. Bigla tuloy bumalik sa alaala ko ang mga pagkakataon na hindi ako naging mabuting anak sa kanya sa tuwing nagmamaktol ako at nagdadabog sa mga utos niya. Doon ay biglang nag-sink in sa isipan ko ang lahat ng mga pangaral ng lola ko sa akin, kaya unti-unti ay nagbago ang pag-uugali ko. Hindi naman ako masamang anak, medyo pasaway lang talaga kaya nga binabawas-bawasan ko na. Hindi rin ako madalas nagreklamo kapag inuutusan ako ni na lola at papa. O kapag hindi ko gusto ang ulam, ay hindi na ako papadudot naghahanap ng masarap kasi yun lang ang kinaya ng pera namin. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa mga blessings na ibinigay niya para sa pamilya namin at nangako ako sa sarili ko na balang araw ay babawi ako sa 2 taong pinakamamahal ko.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lumaki akong hindi close sa papa ko dahil noong una ay naisip ko na kasalanan niya kung bakit kami iniwan ni mama. Tapos busy pa siya lagi sa trabaho kaya naman kaunti lang yung panahon niya na makasama ako at masubaybayan sa paglaki ko. Buti na lang at nandyan si Lola dahil kahit papaano ay merong nag-aasikaso sa akin mula pagpasok sa eskwelahan hanggang sa pagdalo ko sa mga PTA na kasama si Lola. Laging sinasabi ng lola ko na unawain ko na lamang ang tatay ko. Kasi nga ay siya lang halos ang naghahanap buhay sa pamilya namin. Lalo na noong tuluyan nang tumigil sa pagtitinda ang lola ko. At habang tumatanda ako ay naiintindihan ko na ang tatay ko kung bakit gano'n na lamang siya kapursigidong magtrabaho. Bukod sa ayaw niya kaming magutom ni Lola, gusto niya rin na makaipon ng pera ng pangkolehiyo ko. Nakita ko sa mga pagod niyang mga mata na mahal niya ako kahit na hindi niya yon madalas sabihin. Kaya naman naging inspirasyon ko sila ni Lola para pagbutihin ang pag-aaral ko at nagbunga ngayon nang makapagtapos ako sa high school ng may karangalan. Naku, ang galing-galing naman ng apo ko. Congrats na. Kasi may medalya ka nung graduation mo. Masayang-masaya kami ng lola mo kasi alam namin nag-aral ka ng mabuti para lang magkaroon ka ng ganong karangalan. Yung totoo, para po sa inyo ni Lola yung karangalan kong yon, pa. Bakit para sa amin? Hindi naman kami yung pumasok sa eskwelahan at nag-aral. Oo nga. Nagtrabaho lang naman kami tapos lola mo lang yung nag-aasikaso sa'yo. Hindi naman po kasi literal na kailangan yung pumasok sa eskwelahan katulad ko. Kayo na po ang may sabi na nagtatrabaho kayo. Tapos si Lola naman yung nag-aasikaso sa akin. At kaya nga po ako nagsikap makagraduate ng may medal kasi kayo po yung inspirasyon ko. Kung hindi po dahil sa sipag nyo para lang mabigay sa akin lahat ng pangangailangan ko, hindi po ako makakapag-aral. Salamat po talaga. Walang anuman yon. Anak kita at mahal kita. Mahal ko rin po kayo. Nakakatuwa naman tignan ng sweet yung mag-ama. Salamat din po sa inyo kasi lagi nyo akong inaasikaso. Walang anuman yon. Tsaka maliit na bagay lang yon. Hindi po maliliit na bagay yon kasi kahit malaki na ako, nandyan pa rin kayo para gumabay sa akin at mangaral. Kaya nga kahit wala na akong nanay, hindi ko naman naramdaman na napabayaan ako. Iba rin mag-alaga ang lola mo. Kahit ako nga inaasikaso rin niya na para bang tunay na anak. Ano ka ba naman? Sa tinagal-tagal ng pagsasama natin dito sa bahay, paanong hindi kita tatratuhin parang tunay kong anak? Mabait ka at mabuti kang magulang kay Ching. Tapos nakita ko rin sa'yo yung determinasyon na mabigyan siya ng maganda at maginhawang buhay kahit na mahirap lang tayo. Doon pa lang napahanga mo na ako. Kaya sabi ko sa sarili ko, aalagaan din kita katulad ng pag-aalaga ko sa apo ko. Salamat po, Nay. Nararamdaman ko na meron akong magulang sa katauhan nyo. Hindi talaga ako nagkamali na pinatira ko kayo mag-ama sa bahay ko noon. Kasi simula nung iwan ako ng anak ko, pakiramdam ko na wala na rin ako ng rason na mabuhay. Siya na lang kasi yung meron ako pero nawala pa rin siya sa akin. At kasalanan ko po yun. Pakiramdam ko, ako yung nagtulak sa kanya para iwanan kayo. Habang buhay po akong hihingi ng tawad sa nangyari. Napatawad na kita, tsaka tapos na yon. Hindi na ako galit sa'yo. Malaki na rin naman yung anak ko. May isip na siya para malaman ng tama at mali. Alam ko na alam niya ang ginawa niya ng araw na yon. Kung sakaling bumalik po si Mama, patatawarin niyo ba siya? Oo naman. Anak ko pa rin naman siya, tsaka wala na sa akin yun. Nangyari yun, matagal na panahon na. Ikaw pa? Wala na rin kaso sa akin yon. Ang mahalaga, bumalik siya para sa inyo ng lola mo. Ayos na ako na wala sa prioridad niya. Kasi kayo na lang din ang lola mo ang prioridad ko. Ikaw ba, Jing? Sakaling bumalik ang mama mo tapos humingi ng tawad sa pangiiwan niya sa'yo nung baby ka pa lang. Patatawarin mo ba siya? Pwedeng oo,
Pero hindi ibig sabihin sasama na ako sa kanya sakaling kunin niya ako. Kasi para sa akin, kayo lang ni Papa ang pamilya ko. Papa Dudut, lalo kong napatunayan na hindi lang mabait ang papa ko. Mapagmahal pa siya at maalalahanin. Patunay na nga doon yung mga panahong pinili niya akong panindigan at alagaan kahit na iniwan ako ng sarili kong ina. Kaya nga inalay ko talaga sa kanila ni Lola ang karangalang natamo ko pagkatapos ng pag-aaral ko. Sinabi ko rin sa kanya na gusto kong tumulong sa pagtatrabaho habang nag-aaral, kaya nag-working student ako, Papa Dudut. Pumasok po ako bilang crew sa isang 24/7 coffee shop sa lugar namin. Yung sobra sa perang ibinibigay ni Papa sa akin ay itinatabi ko sa bangko matapos kong magbukas ng bank account. Proud sa akin si na Lola at Papa dahil malaki na raw ang pinagbago ko. Hindi na ako yung dating pasaway at spoiled na anak. Pero masasabi ko pa rin na nandun pa rin yung pagiging maldita ko na naman ako kay Lola. Kapag sinasabi ko yon sa kanya ay laging tumataas ang kilay niya kasi mas maldita pa rin daw ako. Natatawa na lamang ako kapag naaalala ko yon at kahit nga college na ako noon ay lagi pa rin akong ginagawa ng baon ng lola ko. Kasama na nga doon yung paborito kong egg sandwich. Kumuha po ako, Papa Dudut, ng kursong AB English. Pinagbuti ko talaga ang pag-aaral ko hanggang sa makapagtapos muli ako ng may karangalan. Lahat ng yon ay alay ko kina Lola at Papa. Natatandaan ko na sobrang excited ako na dumating ang araw ng graduation ko. Hindi ko pa kasi sinasabi sa kanila na may medalya ko. Tuwang-tuwa sina Papa at Lola matapos nilang malaman na may karangalan ako noong araw ng graduation ko. Proud na proud sila sa akin, pero mas proud ako sa kanila dahil sa mga sakripisyo nila. Kaya lang ay nagbago ang lahat sa buhay namin dahil kinabukasan ay hindi na nagising si Papa mula sa pagkakatulog. Oo, Papa Dudut. Bigla ang namatay ang tatay ko noong sumunod na araw at ang sakit-sakit noon para sa amin ni Lola. Mabilis man na lumipas ang 5 buwan ay hindi naman naging ganon kadali ang pag-move on ko. May mga pagkakataon pa rin na nagbe-breakdown ako dahil nami-miss ko ang tatay ko. Umiiyak ka na naman ba, Jing? Sorry La, hindi ko lang mapigilan. Namimiss ko lang si Papa tapos baka malapit na rin ang period ko kaya ito na naman yung hormones ko. Ayos lang yun. Namimiss ko rin naman ang papa mo eh. Bakit naman po kasi ganun? Anong bakit ganon? Kasi kinuha siya agad sa atin ng ganun kabilis. Parang ang saya-saya lang natin ng graduation ko. Tapos kinabukasan biglang wala na siya. Hindi ko rin alam kung paano sasagutin yung tanong mo kasi ako mismo naguguluhan din. Hindi ko pa nga naibabalik sa inyo lahat ng magaganda at mabubuting bagay na ginawa niyo sa akin para lang makapagtapos ako sa pag-aaral. Paano ko na po gagawin yun kung wala na si Papa? Ang daya, ang sakit-sakit po. Sigurado ako kung saan man naroroon ang papa mo proud na proud siya sa'yo. Hindi po ba pwede na dito muna siya sa atin para magkakasama tayo? Ayoko kasi na malayo siya sa atin, nalulungkot po ako. Nalulungkot din ako pero ganun talaga ang buhay. Hindi natin masabi. Akala mo ayos lang yung isang tao pero nalalabi na pala yung mga araw na kasama natin siya sa mundo. Diyos lang ang nakakaalam kung kailan niya tayo kukunin. Pero ang hirap lang kasi wala man lang senyalis. Yung iba kahit paano nakakapagpaalam pa pero ako ni hindi nabigyan ng pagkakataon para magawa yun kay Papa. Wala na tayong magagawa. Kundi tanggapin na lang talaga yung nangyari kahit masakit. Alam ko ayaw din naman ni Nonong na habang buhay tayo magluksa sa pagkawala niya.
Lalo ka na nagsisimula pa lang sa buhay may trabaho mo. Alam ko naman po yun, pero nahihirapan pa rin ako makausad. Mabuti na lang nagiging busy ako kapag nasa trabaho. Kahit paano, nakakalimutan ko yung pagkawala ni Papa. Pero hindi ko pa rin po mapigilang malungkot at mag-alala. Ha? Bakit ka naman nag-aalala? Kasi natatakot na ako mag-isa. Hindi ka naman mag-iisa. Kasama mo pa ako. Opo, pero Pero ano? Ano bang akala mo sa akin? Susunod na agad dun sa papa mo? hindi naman po sa ganun. Pero bigla ko lang naisip kasi Kasi matanda na ako. Sobra ka naman sa akin. la naman eh. Huwag ka na kasi masyadong mag-alala dyan. Dahil magsasama pa tayo ng matagal. Iniingatan at tinaalagaan ko naman ang sarili ko kasi gusto ko pa mabuhay ng matagal. Lagi rin ako nagdarasal sa Diyos na sana wag muna niya akong kunin para may makasama ka pa. Ako rin, yun din ang lagi kong dasal. Kasi marami pa po tayong gagawin na magkasama. O yun naman pala Kaya wag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Basta tandaan mo, hanggat nandito ako, hindi ka mag-iisa. Hanggat nabubuhay ako, merong kang makakasama. Baka maiyak na naman ako niyan. Ikaw talaga? Tahan na. Lagi ka na lang umiiyak. Ayaw ng papa mo niyan. Gusto niya kahit wala na siya, lumaban ka pa rin. Magpakatatag ka. Dahil may maganda pang buhay na naghihintay sa'yo sa hinaharap. Papa Dudut, alam ko na may mga araw na malungkot. Meron din na masaya. At hindi naman palaging mabigat ang nangyayari dahil meron ding mga araw na magaan. At kapag nakakaramdam ako ng lungkot sa tuwing naaalala ko ang pagkawala ng papa ko ay lagi ko na lamang iniisip ang mga masasayang alaala na kasama ko siya noong nabubuhay pa siya. Mahal na mahal ko si Papa at masaya ako kasi nabigyan ako ng pagkakataon na makasama siya bago siya nawala sa piling namin ni Lola. Sa kasalukuyan ay may asawa na ako at mga anak. Wala na rin si Lola dahil noong nakaraang taon lamang ng 2023 ay pumanaon na siya, Papa Dudut. Pero masaya ako kasi nakasama ko pa siya ng matagal-tagal at nasaksihan niya pa na ikasal ako at nagkaanak. Kahit papaano. Panatag na ang puso ko na nasa mabuti silang kalagayan ng papa ko nang magkasama. At sa tuwing nami-miss ko sila ay nagluluto ako ng paborito nilang pagkain na naging paborito ko na rin para naman lagi ko silang naaalala. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang sulat ko at maraming pong salamat sa inyong programa sa Barangay Love Stories. Sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ko. Naway kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa inyong programa, ang inyong kapuso at kabarangay, Jing. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan ang ating mga pangarap ay tila buwan na napakalayo at wari imposibleng abutin. Ngunit para sa pusong puno ng tiyaga at katapatan, ang buwan ay nagiging abot kamay. Ikaw, kabarangay, naabot mo na ba ang mga pangarap na ninanais ng iyong puso? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ninyo ang liham na ito. Evelyn na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 54 years old at isa akong businesswoman.
Papadudot magulo pero kapupulutan po ng aral ang naging buhay ko. Kaya ako naisipang ibahagi sa inyo ang kwento ko para sana'y magsilbing inspirasyon sa inyong mga tagapakinig. Maaga ko naulila sa magulang. 6 na taong gulang lamang ako noong madisgrasya kami sa daan. Sabay na namatay ang ama at ina ko pati na rin ang sanggol na nasa sinapupunan nito. At tanging ako lamang ang nakaligtas sa aksidente. Matapos ng pangyayaring yon ay napunta ako sa poder ng lolo kong si Renato na noong mga panahong yon ay mag-isa na lamang sa buhay. Simple lamang ang pamumuhay ni Lolo Renato. Wala na rin naman siyang gaanong pinagkakagastusan maliban sa sarili niya. Kaya sapat na para sa kanyang trabaho niya bilang janitor. Ayon sa kwento sa akin ni Lolo, may kaya daw ang pamilya nila noong dekada 60. Meron daw kasi silang panaderya na sikat sa lugar nila. Kaso nga lang ay natupok ito ng apoy matapos sumiklab ang isang malaking sunog sa dati nilang tinitirhan. Doon na sila nagsimulang maghirap. Papadudot sa loob ng 6 na taong pagsasama namin ng lolo ko ay marami akong natutunan. Siyang naging sandigan ko sa tuwing ako'y mahina at naging gabay ko sa oras ng kalituhan. Tahimik at masaya ang buhay namin noon hanggang sa pagsapit ng taong 1983. Isang masalimuot na pangyayari ang sumubok sa buhay ko. Lolo, nandito na po ako. Oh, bakit naman nakabusangot ang apo ko? Hindi po ako nakapaglaro kanina sa eskwela namin eh. Oh, bakit naman? Gusto ko po sanang sumali sa basketball kanina kaso hindi ako pinayagan ng guro ko. Ano sabi? Bakit hindi ka raw pinayagan? Kasi po, ang sabi sa akin, hindi po pambabaeng laro ang basketball. Para lang daw po yun sa mga kalalakihan. Totoo po ba yun, Lolo? Walang katotohanan yan, apo. Ang basketball, maaari din niyang laruin ng mga babae. Talaga po ba? Oo. Bakit po ang sabi ng guro namin hindi pwede? Minsan, may mga tao pa rin talagang makaluma ang pananaw sa buhay. Hayaan mo na sila. Nasanay lang siguro sila sa kung ano yung nakaugalian ng mga ninuno natin. Ang mga ganyang pag-iisip, panahon pa ng Kastila yan eh. Talaga po ba? Oo naman. Basta lagi mong tatandaan, kung ano man ang gusto mong gawin, gawin mo pa rin. Ha? Huwag mo nga hayaang pigilan kanila dahil lang babae ka. Ang bola, hindi yan namimili ng kasarian. Pwede yung laruin ng kung sino man. Paano po ako matututo niyan kung ayaw naman nila akong paglaruin sa eskwelahan? Madali lang ang solusyon dyan. Ako magtuturo sa'yo. Ha? Tuturuan niyo po ako? Oo naman. Gusto mo ba? Opo. Marunong po ba kayong maglaro ng basketball, Lolo? Abay, syempre naman. Yan ang paborito kong laro nung kabataan ko. Sandali lang. Sa pagkakatanda ko, nandito pa yung bola ng Tio Alfredo mo eh. Sige po, Lolo. Maglaro po tayo. Gusto ko pong matuto ng basketball. Sige, tuturuan kita kung paano maglaro ha. Subukan mong tumira ng 3. Sige po. Oy. Hindi naman pumasok eh. Ang hirap naman pong makapuntos, Lolo. Sus, nagsisimula ka pa lang naman. Konting ensayo pa masasanay ka rin. Panoorin mo kung paano ako tumira. Pasa mo sa akin ang bola. Sige po. Ganito ang gagawin mo ha. Tuwid mo lang yung likod mo tapos tansyahin mo yung ring. Dapat sakto lang yung lakas ng pagbato mo ng bola ha. Apo. Pwede mo ring sabayan ng pagtalon katulad nito. Ha?
Grabe, Lolo! Ang husay niyo naman pong maglaro. Kaya niyo pa rin palang tumalon kahit na matanda na kayo. Abay, huwag mo akong minamaliit. Manlalaro ako sa barangay namin nung binata pa ako. Gusto ko rin pong maging kasing husay niyo balang araw. Basta pag-usayan mo lang yung pag-iensayo. Sipag at tiyaga lang ang kailangan dyan. Tandaan mo sa buhay, matinding determinasyon at tibay ng loob ang sandata mo. O ito, subukan mong agawin sa akin ng bola. Sige po. Ay! Ayan! Nakuha ko na yung bola! Yay! Lolo, may problema po ba? Parang hinihingal na kayo ah. Ayos lang ako. Ganito talaga kapag tumatanda na. Magpahinga na muna tayo saglit. Medyo napagod ako ron eh. Sige po. Gusto niyo po bang ikuha ko kayo ng tubig? Sige nga, nauuhaw na ako. Sige po. Evelyn, sandali lang. Po? Umuwi na lang tayo. Parang bumibigat na ang dibdib ko. Ano pong nangyayari, Lolo? Tumawag ka na. Tulog sa kapitbahay. Dalian mo! Lolo! Lolo! Lolo, bumangon po kayo dyan! Tulungan niyo po kami! Tulong! Atake sa puso ang kinamatay ni Lolo Renato. Noong namatay ang lolo ko ay sunod akong napunta sa pangangalaga ng tiyuhing kong si Alfredo. Sobrang bilis ng mga pangyayari noon na ang tanging naaalala ko na lamang ay ang patago kong pagkuha sa mga libro na palaging binabasa ni Lolo, pati na rin ang ilang mga kwaderno nito na lagi niyang sinusunatan noong nabubuhay pa lamang siya para lagi ko siyang maaalala. Papadudod kumpara sa estado ni Lolo Renato ay mas may kaya ng kaunti si Tio Alfredo. OFW kasi ang asawa nito noon na nagtatrabaho sa Middle East bilang domestic helper. May 4 silang anak at puro lalaki ang mga ito. Sa mga unang buwan ng pagtira ko sa kanila ay naging maayos naman ang turing nila sa akin. Parang ako na ang tumayong ate sa mga pinsan ko na noon ay mga bata pa lamang. Pero sa pagtagal ng pananatili ko doon ay unti-unti ring nagbago ang pakikitungo nila sa akin. Pinaramdam nila na hindi ako parte ng pamilya nila. Ako ang pinagtatrabaho nila sa mga gawaing bahay na ayos lang naman sa akin. Pero ang hindi ko lang natanggap ay kung papaanong ang tingin nila sa akin ay hindi bilang isang kamag-anak, kundi isang hamak na taga-silbi lamang. Kahit ganoon ay wala akong nagawa dahil wala naman akong ibang mapupuntahan. Kaya tiniis ko na lamang ang lahat ng ito, Papa Dudut. Lahat ng paghihirap. Evelyn, nasan ka? Bakit po, Tio Alfredo? Natapos mo na ba yung pinag-utos ko sa'yo ha? Opo, nakapagsaing na po ako. Nakapagluto na rin po ako ng pananghalian natin. Siguruhin mo lang na hindi mo na naman nasobrahan ng alat yung niluto mong ulam ha? Opo, tansyado ko na po lahat. Kung hindi masyadong maalat, sunog naman. Kababae mong tao, di ka marunong magluto. Wala po kasing nagturo sa akin eh. 13 anyos ka na, dapat marunong ka na sa mga ganyang bagay. Paano ka makakahanap ng mapapangasawa niyan kung hindi ka marunong gumawa ng mga gawaing bahay? Masyado pa po akong bata para mag-asawa, Tio. Hindi ko naman sinasabi na mag-asawa ka na ngayon. Ang gusto kong sabihin, darating din ang panahon na magiging may bahay ka. At dapat maaga pa lang, tinuturuan mo ng sarili mo sa kung anong magiging trabaho mo bilang asawa. Ayoko pong maging asawa lang ang trabaho ko. Gusto ko po, balang araw, maging doktor para makatulong ako sa mga may sakit. Tayog naman ang pangarap mo, Neng. May kakayahan ka ba para maabot yung pangarap mong yan, Aber? Opo, mag-aaral po ako ng mabuti. Oh,
At sino naman magpapaaral sa'yo? Hindi po ba kayo? May 4 na akong anak na pinag-aaral. So tingin mo ba kakayanin ko pang magdagdag ng isa pa? Akala ko po ba, hindi po ba nagpunta pa tayo sa eskwelahan nung nakaraang linggo para mag-enroll? Oo, para i-enroll ang mga pinsan mo pero hindi ka kasama doon. Anong inaasahan mo, pag-aaralin din kita? Ang hirap na nga ng buhay, dadagdag ka pa. Ibig niyo po bang sabihin, titigil na ako sa pag-aaral? Pero mag-high school na po ako ah. Hindi mo na kailangan mag-aral pa ng high school. Sapat na yun nakapagtapos ka ng elementarya. Babae ka lang naman eh. Ang kailangan mo lang gawin, makapaghanap ng mayamang mapapangasawa at magiging maayos na buhay mo. Pero Tio, gusto ko pong ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Bakit? May pera ka ba? Wala po. O yun naman pala eh. Mag-aral ka kung may pampaaral ka sa sarili mo. Huwag kang umasa sa akin dahil marami akong binabayaran. Dapat nga magpasalamat ka pa't kinupkup pa kita eh. Ang dapat mong gawin, alagaan mo ang mga pinsan mo para kahit papano makabawi ka naman sa amin. Ano pong gagawin ko kapag nasa eskwela na ang mga pinsan ko? O edi maglinis ka, maglaba, mamalengke. Lahat ng yan trabaho ng babae yan. Doon mo na lang ito ng oras mo. Hindi yung nagsasayang ka pa ng oras at pera sa pag-aaral na yan. Di naman ikaw ang bubuhay sa pamilya mo pagdating ng araw eh. Yung asawa mo naman ang gagawa nun. Eh bakit po si Tia? Siya ang kumakayod sa pamilya niyo. Ba't talagang rumarason ka pa? Ano gusto mo palabasin? Nabatugan ako, wala akong trabaho. Totoo naman po na wala kayong trabaho. Sige, ituloy mo yung sasabihin mo. Sasampalin ko yung bunganga mo. Pasensya na po. Bata-bata mo pa, palasagot ka na. Yan ba ang itinuro sa'yo ng magulang mo? Wala kang modo ah. Gusto mo palayasin kita dito eh. Hindi po, wag po. Ayusin mo yung pag-uugali mo, Evelyn. Tandaan mo, wala kang karapatan sa pamamahay na to dahil nakikitira ka lang. Opo, Tio. Kahit anong pagtatampo pa ang gawin ko noon ay hindi na talaga ako nakabalik pa sa pag-aaral. Gustuhin ko man ay hindi ko kayang pag-aralin ang sarili ko dahil 13 anyos pa lamang naman ako noon. Ang naging papel ko na lamang sa buhay ng tiyuhin ko ay taga-silbi sa mga anak niya. Hindi na lamang ako ate sa mga pinsan ko. Ako na rin ang nagsilbi nilang ina. Ako ang tagalinis ng bahay, tagaluto, tagahatid at kung minsan ako pa ang taga-salon ng galit ni Tio Alfredo kapag sunod-sunod ang problema nito sa bahay. Wala rin po akong natatanggap na pera mula sa tiyuhin ko kahit na pambili man lang sana ng gusto kong pagkain. Ang sabi niya ay sapat na raw na pinapakain nila ako at binibigyan ng maayos na tirahan. Wala akong karapatang magreklamo noon dahil totoo nga naman na nakikitira lamang ako sa bahay nila. May isang pangyayari nga noong nagbabakasyon ang asawa nito galing abroad ay wala man lang ako natanggap na pasalubong. Nasa gilid lamang ako noon habang pinapanood ko ang mga pinsan ko na masayang tinatanggap ang mga bago nilang damit, sapatos at laruan. Tuwing lumalabas sila para kumain ay naiiwan ako sa bahay para magbantay. Ganon ang naging buhay ko noon sa poder ng tiyuhin ko. Pero kahit na hindi maganda ang kinakatayuan ko noon, Papa Dudut, ay hindi ko hinayaan ng sarili ko na maging kawawa. Naghanap po ako ng paraan para maiangat ang sarili ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isang araw ay isang ideya ang pumasok sa isipan ko habang inihahatid ko ang pinsan ko noon sa eskwelahan nila. Pabalik na dapat ako ng bahay noong napansin ko ang ilang high school students na papunta sa open gym nila. Bit-bit ang kanya-kanya nilang upuan. Doon ko napag-alaman na pansamantala pala muna nilang gagawing klase ang gym dahil binabakbak ang dating high school building ng paaralan para patayuan ng bagong gusali.
Dahil nasa open space sila ay naisipan kong mag-sit in sa mga nagkaklase. Kapag nakikita ko ng mga mababait na teacher ay hinahayaan lamang nila akong makinig sa klase. Pero kapag nakatsamba naman ako ng masungit ay pinapaalis nila ako. Ganon na po ang naging buhay ko sa sumunod na taon, Papa Dudut. Nakasalalay na lamang sa diskarte para matustusan ko ang mga pangangailangan ko. Bawat oportunidad na dumarating sa harapan ko ay niyayakap ko. Katulad na lamang noong nakita kong nangangailangan ng tagahugas ang tindera sa school canteen. Agad ako nag-volunteer na maging tagahugas, kapalit ng 2 piso para may panggastos ako sa sarili ko. Malaking bagay ng 2 piso noong dekada 80 para sa isang batang tulad ko, Papa Dudut. Sa panandaliang panahon ay nagkaroon ako ng pagkakaabalahan. Pero mabilis din itong natigil dahil mas lumala pa ang kalbaryong pinagdadaanan ko. Nung isang sekreto ang aksidente kong nasaksihan na siyang bumago sa takbo ng buhay ko. Tiyo, Sus Mariosep! Alfredo! Akala ko ba walang tao dito? Ay nako. Evelyn, ano bang ginagawa mo rito? Akala ko ba binabantayan mo mga pinsan mo doon sa eskwela? Umuwi po ako para magpalit. Narumihan po kasi ang damit ko eh. Walang yaka? Gusto mo bang mabuko tayo? Sa susunod, huwag mo akong iimbitahin dito sa pamamahay mo kung makikita lang pala tayo ng anak mo. Tapos ang gusto mo pa, dito natin gawin sa salas. Ay, Di ko naman siya... ay nako, aalis na ako. Sandali lang. Hindi ko anak to. Tsaka wala naman talaga tao eh. Pasensya na po. Hindi ko alam na may bisita po kayo. Balik ka nga ritong bata ka. Tiyo! Yung kamay ko po! Kahit kailan, panira ka talaga. Ano ginagawa mo rito? Di ba't inutos ko sa'yo na bantayan mo mga pinsan mo sa eskwela nila? Pinabantayan ko naman po sila eh. Nasa klase sila ngayon kaya naisip kong umuwi muna saglit para sa... Wala akong pakialaman naman yan dahilan mo. Di ka ba marunong kumatok ha? Bakit bigla-bigla ka nalang pumapasok dito sa bahay? Anong tingin mo rito? Bahay mo ba to? Hindi po. Sa susunod, kumatok ka! Naintindihan mo? Opo, Tiyo. Ngayon, ano mga nakita mo kanina pagkapasok mo? Wala po. Sabihin mo ang totoo. Nakita ko po na nakayakap po kayo dun sa babae. Yun lang. Opo. Hoy, Evelyn, makinig ka sa sasabihin ko ha. Wala kang nakita. Intindihan mo? Wala kang nadat ng babae dito. Mag-isa lang ako dito nanonood ng telebisyon. Intindihan mo ba yan? Sagot! Opo. Wala po akong nakita. Wala po. Kapag ito kumalat, ha? Sinasabi ko sa'yo, malilintigan ka sa akin. Wala po akong pagsasabihan ng mga nakita ko. Pangako po, Tiyo. Evelyn! Evelyn! Po, Tiyo Alfredo, may ipag-uutos po ba kayo? Anong ginawa mo? Ano pong ibig niyong sabihin? Wala po akong ginagawa. Hindi ba't nag-usap na tayo? Hindi ko po kayo maintindihan. Ikaw ang nagkalat ng balitang yon, no? Ano pong balita? Ang maangan ka pa? Ikaw ang nagkalat na may babae ako! Hindi po! Wala po akong pinagsabihan sa mga nakita ko. Anong wala? Paano malalaman ng mga tao na may inuwi akong babae dito sa bahay kung hindi manggagaling sa'yo? Hindi po kung... Huwag ka nang sumagot! Magdadahilan ka pa! Alam ko namang gusto mo akong bawian eh. Nang dahil sa bunganga mo, nag-aaway kami ngayon ng asawa ko.
Gusto niyang makipaghiwalay sa akin ngayon. Ano, masaya ka na? Masaya ka na ba na mawawala na ng ina ang mga pinsan mo? Hindi po. Naiinggit ka siguro sa kanila dahil wala ng mga magulang mo kaya sinisira mo pamilya namin. Alam mo, ang dapat sa'yo, turuan ng leksyon eh. Ha? Nasaan na ba yung pamalo ko, ha? Ha? Eto. Sigurado ako magtatanda ka rito. Tiyo, wag po. Wala kang utang na loob. Tiyo, tama na po. Ha? Aray! Masakit po. Tama na, Tiyo. Ikaw na nga ang kinupkup namin. Ikaw pa ang malakas na loob na sirain ang pamilya ko. Tama na po. Grabe na po kayo sa akin. Ba't malakas na ang loob mo ngayon? Sumasagot ka na talaga. Ano? Bakit ganyan ka makatingin? Ha? Kaya mo nang lumaban ngayon? Isusumbong ko po kayo sa mga pulis. O edi sumbong mo ako. Gusto mo samahan pa kita eh. Ha? Liga rito. Aray! Tiyo! Yung kamay ko po! Masakit po! Lumayas ka sa pamamahay ko. Ayoko nang makita ang pagmamukha mo rito. Subukan mo pang tumapak sa pamamahay ko. Hindi ka na makakaalis dito ng buhay. Malis ka sa harapan ko. Alis! Isang backpack lang ang dala ko noong pinalayas ako ni Tio Alfredo sa pamamahay niya. Ang laman noon ay ilang damit pati na mga libro at notebook ni Lolo Renato. Matapos mapalayas ay kung saan ako napadpad para maghanap ng kanlungan. Nasubukan kong matulog sa eskwelahan sa ilalim ng tulay, sa mga abandonadong gusali at pati na rin sa sementeryo. Naging palaboy ako ng ilang buwan. At para makakain ay nanlilimos ako. Paminsan-minsan ay nakakahanap ako ng maliliit na trabaho katulad ng pagbibitbit ng mga gamit ng pasahero sa bus terminal at pangangalakal. Naranasan ko rin kumain ng pagpag at mga tira-tirang pagkain na tinatapon sa mga restaurant at fast food. Pakiramdam ko noon ay para bang wala na akong pag-asa sa buhay. Dumating ako sa puntong gusto ko nang sumuko dahil hindi ko makuha kung bakit sa murang edad ay dinaranas ko ang ganong klase ng buhay. Marami akong pangarap na gustong maabot pero hindi ko alam kung papaano ko sisimulang kamtin ang mga ito kung wala akong magamit na tungtungan para abutin ang mga ito. Ni wala man lang akong kakilala na pwedeng malapitan. Araw-araw ay nakikipaglaban ako para mabuhay dahil kung hindi ko ito gagawin ay walang mangyayari sa akin. Hanggang sa isang araw ay biglang ngumiti ang langit sa akin. Habang natutulog ako sa gilid ng simbahan na kumakalamang tiyan at nanghihina ay isang ginang ang lumapit sa akin. Ineng, kumising ka na dyan. Ano po yun? Hindi ka ba naiinitan dyan sa kinahihigaan mo? Abay, tirik na tirik ang araw, oh. Pasensya na po. Bawal po bang matulog dito? Hindi naman, pero pwede kang lumipat ng pwesto kung gusto mo para hindi ka na mainitan dyan. Ako, kawawang balat mo niyan. Hindi ko na po napansin na mataas na pala ang araw. Hindi po ako nakatulog ng maayos kagabi eh. Umulan po kasi. Naku, kawawa ka naman. Hindi ka pa siguro kumakain. Ay, sandali lang. May dala akong tinapay dito sa bag ko. Oh, heto, tinapay. Para naman magkalaman ng sikmura mo. Maraming salamat po. Oh, tapos ito, piso, pambili mo ng panulak. Maraming salamat po, Ale. Neng, ano palang pangalan mo? Evelyn po. Ako naman si Nenita. Palagi kitang nakikita dito sa tabi ng simbahan kada linggo eh. Pero hindi ko pa nakikita ang mga magulang mo.
Nasaan ba sila? Wala na po akong magulang. Namatay po sila sa aksidente. Mahabaging Diyos. Mukhang ang bata mo pa para mawala ng magulang ah. Ilang taon ka na ba? 14 po. Wala ka bang ibang kamag-anak na pwedeng kumupkup sa'yo? May tsuhin po ako pero pinalayas niya po ako. Bakit naman? Akala po kasi niya ako yung nagkalat na may iba siyang babae. Nagalit siya tapos pinaalis na niya ako sa bahay nila. Kaawaan ka ng Panginoon. Paano ka nila natitiis na palaboy-laboy na lang sa lansangan? Nasanay na po ako. Simula nung nawala ang mga magulang ko, pati na rin si Lolo Renato. Wala na akong naging kakampi sa buhay. Sanay na po akong mag-isa. Alam mo, Evelyn, hindi ka naman talaga nag-iisa eh. Kapag kailangan mo ng kasama, ng makakausap. Ayan, bukas ang simbahan para sa lahat ng tao. Manalangin ka. Kausapin mo ang Panginoon. Nakapasok ka na ba dyan? Opo, minsan kapag nanlilimos po ako. Kaso, ipinagtatabuyan lang ako ng mga tao eh. Nandidiri yata sila sa akin. Gusto mo bang sumama na lang sa akin? Saan po? Sa bahay ko. Maliit lang yung bahay na yon pero sa tingin ko, kakasya naman tayong dalawa doon. May isang kutsyon ako na hindi na nagagamit. Maaari mo yung gamitin kesa nagtitiis ka dito sa mga karton. Saan po yung bahay niyo? Malayo po ba? Ay, malapit lang dito. Nilalakad ko nga lang eh. Pauwi na ako. Gusto mo bang sumama? Baka po mamaya may kapalit ito. Wala po akong pambayad ng upa. Hindi ako nagpapaupa, iha. Isa pa, libre itong pagkup-kup ko sa'yo. Bukal ito sa kalooban ko. Pero bakit niyo po ako tinutulungan? Hindi naman po tayo magkaano-ano ah. Hindi kailangang magkadugo para magtulungan. Kung kaya ko namang tumulong, bakit hindi? Isa pa, naaawa ako sa sitwasyon mo. Bata ka pa at kapag nagabayan ka ng maayos, nako, baka maaayos pa natin ang kinabukasan mo. Papadudot, hindi po ako mapagtiwalang tao dahil na rin sa mga pinagdaanan ko sa buhay. Pero nung mga panahong yon ay sobrang desperada na akong makatanggap ng tulong. Kaya naman kahit na hindi ko pa gaanong kilala si Nanay Ninita, ay sumama na ako sa kanya. Isa pa taong simbahan po siya, Papadudot. Kaya naisipan ko na hindi naman siguro niya ako sasaktan. Maliit lang na matanda si Nanay Ninita. Maikli at namumuti na ang buhok nito at medyo iika-ika na kumaglakad. Maamo ang kanyang mukha kaya hindi mo talaga siya pag-iisipan na makagagawa ng masama. Maliit lang ang pamamahay nito at ang tanging kasama na lamang niya sa buhay ay ang 5 nitong pusa at isang aso. Naalala ko sa kanya si Lolo Renato na mag-isa na lamang din noon hanggang sa dumating ako sa buhay niya. Ang kwento niya sa akin ay maagang nabiyuda si Nanay Ninita matapos pagnakawan ng asawa nito habang naglalakad pauwi galing trabaho. Sinaksak siya ng 5 beses sa dibdib kapalit lamang ng 300 pisong laman ng wallet nito. Ang kaisa-isa nilang anak naman ay namatay sa murang edad dahil sa dengue. Dahil nga sa masalimuot na buhay na pinagdaanan ni Nanay Ninita ay hindi na siya nakapag-asawa pa. Nilaan na lamang niya ang oras niya sa pagiging alagad ng Diyos. At simula noon ay mag-isa na lamang siyang namumuhay. Papadudot, totoo nga na bilog ang mundo. Dahil kung noon ay nasa ilalim ako,
Nung inampon ako ni Nanay Ninita, ay yun na rin po ang simula ng pag-angat ng aking buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Nanay Ninita ang nagturo sa akin ng mga bagay na noon ay hindi ko pa alam. Sa kanya ko natutunan kung paano dumiskarte at tumayo sa sarili kong mga paa. At sa unang pagkakataon ay muli kong naranasan ang pagkalinga mula sa isang nakatatanda. Bilang isang dalagang walang sapat na karanasan kung paanong haharapin ang mga pagsubok ng buhay ay labis ang aking pagpapasalamat kay Nanay Ninita sapagkat siya ang naging gabay at sandigan ko sa aking paglaki. Pinag-aral po ako ni Nanay Ninita at kahit mas matanda na ako kesa sa mga kaklase ko, ay hindi ko yon inalintana. Ang mahalaga ay makapagtapos ako at ipagpatuloy ko ang pag-abot ko sa aking mga pangarap. Siya rin ang naging tulay upang mas makilala at mapalapit ako sa Diyos. Madalas niya akong isama noon sa mga aktibidades ng simbahan katulad ng mga Bible study, charity work, youth activities at kung ano-ano pa. Sa bawat akbang na aking tinatahak ay dama ko ang paggabay niya. Hindi lamang bilang isang nakatatanda kundi bilang isang tunay na magulang. Si Nanay Ninita ang tumayong haligi at ilaw ng aking buhay. Dahil sa kanya ay natutunan kong pahalagahan ang bawat sakripisyo nito at natuto akong manampalataya at magmahal ng walang hinihinging kapalit. Bilang tugon sa lahat ng mga kabutihan at pagkalinga niya, buong puso ko siyang tinuring na aking sariling ina. Sa ganong paraan, Papa Dudut, ay nabigyan ko siya ng anak na matagal na niyang ninanais. Isang bagay na hindi niya naranasan, Papa Dudut. Ano yon, Evelyn? Nandito ako sa kusina. Nakita niyo po ba yung bag ko? Anong bag? Yun bang kulay asul na sira-sira ang zipper? Opo, yun nga po. Ay, itinapon ko na. Bakit? May paggagamitan ka pa ba noon? Nandun po yung mga gamit ng lolo ko eh. Bakit niyo po itinapon? Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman itinapon yung laman. Mga libro at kwadernong laman nun, hindi ba? Opo, magdadala sana ako ng libro sa eskwela dahil may gagawin kaming proyekto. Iniligpit ko yon doon sa may aparador. Hanapin mo na lang. Sige po. Nga pala, hindi ko pala na ipapaalam sa'yo. Habang naglilinis ako, binuklat kong ilan sa mga pahina ng kwadernong itinago mo. Mga recipe pala ng tinapay ang nakasulat doon. Opo. Dati po kasing panadero ang lolo ko. May panaderya sila noon kaso nasunog kaya hindi na niya yun na ipagpatuloy. Ay, nakakatuwa naman. Alam mo ba, nagtrabaho din ako sa panaderya noong araw. Totoo po ba? Oo, kaya may alam din ako kahit papaano sa paggawa ng tinapay. Ay, gusto mo bang subukan nating gumawa? Sige po. Gusto ko pong matutong gumawa ng tinapay. Sige. Pag uwi mo mamaya galing sa eskwela, gumawa tayo ng tinapay. Sige po. Nay Ninita, nandito na po ako. Oh, Evelyn, nakauwi ka na? Ay, sakto. Katatapos ko lang ihanda itong mga gagamitin natin sa paggawa ng tinapay. Ano pong klaseng tinapay ang gagawin natin? Monay! Mas mura ang mga sangkap nito kaya ito munang unahin nating gawin. Mahirap po bang gawin yan? Naku, madali lang. Kailangan lang nating magmasa ng harina na may mantika, tubig, pampaalsa at kaunting asin. Gusto mo ba ikaw ang magmasa? Opo. Sige. Ang una mong gagawin, paghalu-haluin mo muna ang mga tuyong sangkap.
Pagkatapos, maglaan ka ng butas sa gitna ng harina, saka mo ilagay ang mantika at tubig. Ganito po ba? Oo, ganyan nga. Tapos tansyahin mo na lang muna yung tubig para hindi maparami ang lagay mo. Nailagay ko na po. Ano pong kasunod? Masahin mo na lang ng mabuti hanggang sa lumambot. At kapag hindi na dumidikit sa kamay mo, pwede na yang itabi. Hindi po ba natin tululutuin agad? Hindi muna, kasi aantayin muna natin siyang umalsa. Bakit po? Para mas malaki at malambot kapag naluto na. Gaano po katagal? Kailangan nating maghintay ng 1 hanggang 2.5 oras. Ay, ang tagal naman po nating maghihintay. Sabik na akong magluto eh. Hindi po ba pwedeng iluto na natin agad pagkatapos paghalu-haluin? Ay, hindi pwede. Kailangan nating sumunod sa tamang proseso. Alam mo, Evelyn, sa paggawa ng tinapay, kakailanganin mo ng mahabang pasensya. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso kasi kapag minadali mo, ay masasayang lang ang pinaghirapan mo. Katulad lang din yan sa buhay. Hindi natin agad-agad nakakamit ang tagumpay. Alam mo kung bakit? Bakit po, Nay Ninita? Dahil may wastong oras ang lahat ng bagay. Minsan, kailangan lang talaga nating maghintay. Papadudot nung nagkaroon ng isang charity event sa simbahan ay naisipan namin ni Nanay Ninita na gumawa ng tinapay para ipakain sa mga nag-volunteer na sumali sa naturang kaganapan. Hindi namin inaasahan na marami ang magkakagusto sa tinapay na ginawa namin. Doon namin naisipan ni Nanay Ninita na gawin na po itong negosyo. Kada madaling araw ay bumabangon na kami ni Nanay Ninita para gumawa ng tinapay. Ang mga tinapay na yon ay nilalako ko noon sa eskwelahan namin. Ang perang nakukuha namin mula doon ay siya namang pinangtutustos ko sa pag-aaral ko hanggang sa tumungtong ako sa kolehiyo. At sa tulong nga po ng scholarship na natanggap ko mula sa simbahan, ay nakapagtapos ako at agad na nakapasok bilang sekretarya sa isang LGU. Doon ay unti-unti akong nag-ipon para maipatayo ang plano naming pwesto ni Nanay Ninita. Gusto ko kasing ibalik noon ang panaderya na naging negosyo ni Lolo Renato. Total ay recipe naman niya. Ang ginamit namin ay mabuting bigyan ko rin siya ng pagkilala. Dahil kahit na wala na siya sa mundong ito, ay malaki pa rin ang naging tulong niya upang mabago ang buhay ko. Naging matagumpay ang bakery business namin ni Nanay Ninita pagsapit ng bagong dekada. Taong 2001 ay unti-unti namin itong napalago hanggang sa hindi na namin namamalayan na maginhawa na pala ang buhay namin. Malayo na po ito sa paghihirap na pinagdaanan ko noong bata pa lamang ako, Papa Dudut. Evelyn, natapos mo na ba yung... Pop. Wait a minute, kaping mainit. Diyan lang po muna kayo sa kinatatayuan nyo. Oh, bakit? May sorpresa po ako sa inyo. Ipikit nyo muna yung mga mata nyo. Ano na namang sorpresa yan? Oh, eto na, nakapikit na ako. Sandali lang po. Inaayos ko lang yung ibang detalye, ha? Ayan. Ready na po ba kayo? Ready na ako. Buksan nyo na po yung mga mata nyo. Charan! Ay, totoo ba yan, Evelyn? Opo. Nung lumabas kayo kanina papuntang palengke, naisip kong mag-bake ng cake para sorpresahin kayo. Matagal ko na pong plano to eh. Nako! Ay, ang ganda. Saan mo naman natutunang gumawa niyan? May binili po akong cookbook. Sinundan ko lang kung anong nakasulat doon.
Sige na, Nay. Tikman niyo po. Sige na nga. Matikman nga yung gawa mo. Masarap naman ba yan? Hindi po ako sigurado. First time ko palang gumawa eh. Ay, sandali lang po. Ikukuha ko kayo ng platito. Sana hindi matigas yung tinapay. Gaano po kalaki yung gusto nyo? Nako, bigyan mo ako ng malaking slice dahil gutom ako. Ay, napagod akong mamalengke. Sige po. Yan, isang malaking slice para sa inyo. Ayun na, Nay. Tikman nyo na po. Masarap Totoo po ba? Baka naman sinasabi nyo lang yan para hindi ako masaktan. Gusto ko po yung totoong opinion nyo para matuto ako. Yung totoo ba ang gusto mo? Apo. Sige. Medyo sumobra lang sa tamis yung icing. Maliban doon, wala nang problema. Presentable din siyang tingnan. Katulad siya nung mga nakikita kong cake sa mga binyag at kasal. Sige po, konting practice pa. Kapag naperpekto ko to, idadagdag ko to sa panaderya natin. Nakakatuwa naman na hanggang ngayon, hindi ka pa rin tumitigil sa pangangarap. Hindi po talaga ako titigil hanggat hindi ko natutupad lahat ng pangarap ko para sa ating dalawa. Ay, ang layo na talaga ng narating mo, Evelyn. Sinong mag-aakala na yung batang natutulog lang sa tabi ng simbahan noon, ngayon, nagmamay-ari na ng sariling bakery. Tuwing nakikita ko itong tagumpay na tinatamasa mo ngayon, lubos na nagagalak ang puso ko. Hindi ko po maaabot ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Kaya nga po ginagawa ko ang lahat para mabigyan ko kayo ng komportableng buhay bilang kabayaran na rin sa pag-aalaga at pagtitiwala nyo sa akin. Ay, sobra-sobra na nga itong grasya na meron tayo ngayon Doon pa lang, nakabawi ka na. Kulang pa po to, Nay. Marami pa po akong plano para sa inyo. Gusto ko dumating yung araw na magbuhay donya kayo. Yun na po ang pinakamagandang regalo na maibibigay ko sa inyo. Nako, hindi mo na kailangang gawin yan. Matanda na ako. Masaya na ako sa kung anong meron tayo ngayon. Dahil nagawa ko ng layunin ko sa buhay. Kontento na ako ngayon. Ang mabuti pang gawin mo, ibahagi mo mga biyayang meron ka sa mga taong nangangailangan. Yun ang gusto kong gawin mo. Tulungan mo ang mga katulad mong puno ng pangarap pero pinagkaitan ng maayos na kapalaran. Papadudot naging matagumpay ang plano kong cake business at yun na ang nagsilbing pangalawa kong negosyo. Dahil sa lumalawak naming business ay kumuha na ako noon ng sarili kong empleyado. Mga working student, single mother at mga kabataang hindi nakapag-aral. Gusto ko rin kasing maging instrumento ng Panginoon para makatulong sa mga nangangailangan katulad ng pagtulong na ginawa sa akin ni Nanay Ninita. Sa mga sumunod na taon ay nakapagpundar ako ng maayos na tirahan para sa aming dalawa ni Nanay Ninita. Nakabili na rin ako noon ng sarili kong sasakyan. Dahil sa tagumpay na tinatamasa ko noon, ay nag-resign ako sa trabaho ko at tinuong ko na lamang ang buong atensyon ko sa business ko. Pagsapit ko ng 40 ay nakapagtayo ako ng panibagong branch ng bakery at cake shop. 5 taon pagkatapos noon ay binawian na ng buhay si Nanay Ninita dahil sa katandaan. Namatay siya sa pagkakatulog, katulad ng matagal niyang panalangin na magkaroon ng kamatayang tahimik at walang sakit. Siguro'y binigay na lamang sa kanya ng langit ang hiling niyang yon dahil sa pagiging mabuti niyang tao. Papadudot, hindi na ako nakapag-asawa pa dahil naging busy ako masyado sa mga business ko. Ganon pa man ay hindi ko kailangan ng asawa para magkaroon ng masayang pamilya. Ang ginawa ko ay nag-ampon ako ng batang iniwan ng kanilang magulang para kahit papaano ay maipasa ko ang kabutihang ginawa sa akin ni Nanay Ninita. Sa ngayon po ay may 3 akong anak, hindi ko man sila kadugo, ay higit pa sa magkadugo
ang pagmamahala namin sa isa't isa. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at sana po ay nakapagbigay ng inspirasyon sa inyong lahat. Ng inyong forever, kapuso at kabarangay, Evelyn. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na dapat pagdesisyonan ng talagang kailangang paulit-ulit na pinag-iisipan. May mga bagay naman na kahit na hindi pag-isipan ay mapagdidesisyonan sa pamamagitan ng pakiramdam. Ikaw, kabarangay, ano ang mas lamang sa pagdidesisyon mo? Ang utak mo ba o ang iyong puso? Dear Papa Dudut, ako po si Elias, 27 years old na sa kasalukuyan. Ang akin pong kwento ay nangyari noong ako ay 25 years old pa lamang. Isa akong empleyado ng isang kumpanya sa Makati, taga Caloocan po ako at halos malapit lang sa monumento. Pero kailangan mag-jeep para marating ang LRT. Kaya nung nagtrabaho po ako ay lumipat na din ako sa Makati. Kasama ko po sa bahay ang aking girlfriend na si Miranda. Kaedad ko siya at 2 taon na kaming magkarelasyon noon. Masasabi ko po na napaka-independent ni Miranda at napaka-outgoing din niya. Parang hindi siya sanay pag nasa bahay lamang siya. Mahal ko po si Miranda at alam kong kahit na ganun siya ay ako lang naman ang mahal niya. Sa magulang ko nga po pala ay si tatay na lamang ang naiwan dahil si nanay ay nawala na din noong 18 years old pa lamang ako. Nagkasakit ng malubha si nanay at hindi na naagapan noong malaman namin ang kalagayan niya. Si nanay pala ay may matagal nang nararamdaman at iniinda. Pero tinitiis niya at hindi sinasabi sa amin. Papadudot noong panahon na yon ay 1 taon pa lamang ang aking kapatid na si Simon. Opo, papadudot. Ganun po kalayo ang agwat naming magkapatid. 17 years po. Bata pa si Simon ay parang mas ako ang tatay niya dahil si tatay ay madalas na nasa trabaho. Sobrang close namin ni Simon, kapag hindi siya sumusunod ay kailangan pang sabihin sa akin ni tatay para ako ang magsabi kay Simon at sa kanya susundin. Kahit po noong wala na ako sa bahay ay kailangang tawagan ako ni tatay kapag sinusumpong na naman ng kulit at tigas ng ulo si Simon. Ewan, papadudot. Ganon yata talaga kapag medyo mataas ang IQ ng bata, madalas ay ayaw magpatalo. Matalino po si Simon at sa katunayan ay mula sa preparatory class ay na-accelerate siya kaagad sa grade 1. Okay naman po ang takbo ng mga buhay namin pero nang biglang mawala si tatay dahil sa isang aksidente ay kinailangan kong bumalik ng Caloocan para samahan si Simon. Sinabihan ko si Miranda noon. Una ay medyo hindi siya payag. Pero kalaunan ay umoo na din siya. Hanggang sa doon na kami tumira ni Miranda sa bahay kasama ang aking kapatid na si Simon Papadudut. Kamusta ka, Simon? Okay naman po, kuya. Bakit parang ang lungkot mo? Kuya naman, syempre, nawala na si tatay. Bakit ikaw ba? Hindi ka ba malungkot? Malungkot din, syempre. Ganon din ako, kuya. Ikaw talaga, wala akong lusot sa'yo. Napakatalino mo talaga. Kuya, mamimiss mo ba si tatay? Syempre naman. Bakit nung buhay siya, hindi ka masyadong umuuwi dito? Ha? Kasi... Okay lang, kuya. Naintindihan ko kung mahirap sagutin. Kasi madami akong ginagawa. Sobrang dami po ba? Ha?
Hindi naman. Ibig sabihin, konti lang? Hindi. Ikaw talaga, in-on the spot mo na naman ako. Tanong lang naman po yun. Siyempre mahal ko si tatay. Tatay natin yun eh. Kaso ganun ata talaga. Pag dumadami ng responsibilidad, medyo kumukonti ang oras na makita mga importanteng tao sa buhay natin. Ganun po ba yun? Oo. Maiintindihan mo ako pag malaki ka na. Ayoko na yatang lumaki. Bakit mo naman nasabi yan? Ayoko kasing kumonti yung oras ko para sa'yo, kuya eh. Ikaw talaga? Halika nga dito. Ang laki-laki na ng bunso namin. Tapos napakabibo. Kaya si kuya lagi nagpapanik. Kuya! Oh, Hindi po ako makahinga. ay sorry. Napahigpit ba yakap ko? Naintindihan ko po. Siguro yung mga yakap mo na hindi nagawa ng ilang taon, pinag-isa nyo na lang kaya po sobrang higpit. Ikaw talaga? Kuya, Oh, hindi na kita niyayakap ha? may gusto lang po akong itanong. Ano yun? Sabi mo, dumadami ang responsibilidad mo. Ano-ano po ba yun? Ha? Basta madami. Ano-ano nga po? Kayo ni tatay. Siyempre pinatigil ko na sa pagtatrabaho si tatay. Kaya ako na sumalo sa mga kailangan sa gastusin. Gaya na pag-aaral mo. Ano pa po? Siyempre sa sarili ko. Wala na akong inaasahan kaya kailangan ko din tustusan ng mga pangangailangan ko. Ano pa po? Yun lang. 2 lang po yun eh. Ano pa po yung iba? Wala na. Imposible naman po. Bakit imposible? Kasi kahit po kailangan mong magtrabaho para sa amin at para po sa sarili nyo, may araw naman po na wala kayong pasok eh. Bakit po hindi kayo nagpupunta dito pag wala kayong pasok? Ha? Kasi... Kuya, ako lang po tong kausap mo. Bakit po hindi mo masabi? Hi Simon. Wala talaga akong lusot sa'yo eh. Sige na nga. Kasi may girlfriend na si kuya mo. Mag-aasawa ka na? Hindi pa. Girlfriend pa lang. Hindi po ba magkasama kayo sa bahay? Paano mo nalaman yan? Narinig ko po nung minsang magkausap kayo ni tatay sa telepono eh. Ikaw nakikinig ka sa usapan namin ni tatay Kuya, maliit lang naman ang bahay natin. Maririnig ko talaga si tatay. At saka isa pa, hindi ba malakas talaga ang boses ni tatay? Ikaw kung nandito lang si tatay, malamang napalo ka na sa puwet. Hindi naman po niya ako pinapalo eh. Pero sana nga po, paluin na lang ako ni tatay. Kesa naman wala na siya. Oh, wag ka nang malungkot. Sige po, balik na lang po tayo sa girlfriend mo. Ay bunso, ang hirap mong lusutan. Sige, eto na lang. Nakilala mo na siya, di ba? Pero ngayon, mas makikilala mo pa siya. Kasi dito na rin siya titira kasama natin. Wala po ba siyang bahay? Hindi naman. May bahay naman siya. Bakit po siya makikitira dito? Ay bunso. Ganito na lang. Magkasama na kasi kami. Pag nagkaroon ka na ng girlfriend, maiintindihan mo rin yon. Pero girlfriend mo pa lang naman siya. At saka hindi niyo pa siya asawa. Bakit kayo magsasama? Halika na bunso. Kumain na tayo at nahihirapan na ako. Niluto kong paborito mong adobong manok. Halika na. Papadudot ganon po talagang kausap si Simon at para kang nakikipag-usap sa matanda. Ang dami niyang tanong pero pag nasagot mo ay mahanapan niya ng butas pag may tinatago ka. Hindi ko alam kung paano sasagutin yung tanong niya. Tama naman po siya, hindi pa kami kasal. Pero ganun na po ang hirap sagutin sa bata. Pero maintindihan din naman niya yon pagdating ng panahon. Papadudot wala pong problema kay Simon kapag papasok ako sa trabaho. Kasi po bago ko pumasok sa opisina ay iyahatid ko lamang siya hanggang 3:00 lang ang pasok niya pero sumali po siya sa math club kaya naman may mga activities pa sila ng 3 to 5 p.m. Tapos yung teacher niya na ang naghahatid sa kanya sa bahay. Lagi pong sinasabi yan ni tatay noong nabubuhay na ganon ang routine ni Simon. Kaya hindi na po ako nag-aalala kasi sa paghatid kay Simon sa bahay. Wala pang 1 oras ay nakakauwi na din kami. Sinabi ko pong kami kasi nga po ay may mga ilang araw lang ay sumunod na ang girlfriend ko na si Miranda sa bahay
para doon na manirahan. Sa totoo lang, Papa Dudut ay ayaw niyang lumipat kasi sa totoo naman po ay may rason din naman. Kaya ako nangupahan sa Makati para hindi pagod sa biyahe, kaya naiintindihan ko po siya doon. Pero ang pinakarason niya po talaga ay sa Makati sila nagkikita-kita ng mga kaibigan niya para gumimik. May hirapan na daw siyang magbiyahe, Papa Dudut. Madali lang naman ang biyahe, isang jeep palabas ng LRT tapos pagbaba ng LRT Buendia, isang jeep na lamang din papunta sa opisina niya. Gusto ni Mirandang mag-taxi kami palagi kaso ay mauubos naman ang sweldo kung pang-taxi lang sa pang-araw-araw. Ang nakakapagod lang naman sa biyahe ay yung hirap sumakay dahil nga po sa rush hour ang papasok at pauwi. Siya po pala pasok lang napapasabak sa rush hour kasi nga po ay nakikipagkita siya sa mga kaibigan niya pagkatapos ng trabaho. Ako naman po ay diretso uwi na dahil nga po sa walang kasama si Simon. Lagi ding sinasabi ni Miranda na bumili na daw ako ng kotse kaso'y hindi pa po kaya. Siguro'y 1 taon pa para makaipon. Sa Makati din po pala siya nagtatrabaho pero hindi kami magkasama dahil magkaibang kumpanya ang pinagtatrabahuhan namin. Nagkakilala po kami dahil sa common friend. Papa Dudut, ayun nga napilit ko siyang lumipat sa Caloocan. Sinabi ko na konting tiis na lamang at magiging maayos na kami at yon ang pinangahawakan niya. Kaya nung nasa bahay na siya ay madalas siyang mainis dahil may kakulitan si Simon lalo na sa mga tanong. Dahil sa mga malalalim na tanong ni Simon ay napapahiya si Miranda kapag hindi siya makasagot. Pakiramdam niya ay nagbumukha siyang tanga sa harap ng isang bata. Kaya ayon abot pilit si Miranda sa pagsasabi sa akin na lumipat na kami at ipaalaga na lamang si Simon sa kamag-anak. Napakahirap po sa dibdib ang request ni Miranda. Mahal ko siya pero hindi ko kayang iwan si Simon. Kaya ang naging madalas na senaryo ay nag-aaway kami hanggang sa hiwalayan niya ako na sobra ko namang kinalungkot. Papa Dudut. Kuya, okay ka lang? Huwag mo akong intindihin. Nagawa mo na bang assignment mo? Kanina pa po sa school, bago ako ihatid ni Teacher Stephanie, ginawa ko na. Mabuti. Sandali na lang yung kanin, kakain na tayo. Hindi mo pa po sinasagot yung tanong ko. Ano nga bang tanong mo? Kung okay ka lang po ba? Okay lang ako. Wrong answer ka, kuya. Anong wrong answer? Hindi ka po okay. Bakit mo naman nasabi yan? Una po, kanina habang inaayos niyo yung pinto, kala ko may kumakatok ng malakas. Nung makita ko, hinahampas mo po pala, tapos nabagsak niyo pa po pagsara. Pangalawa po, mula pa kanina hindi ko pa nakikita yung ngiti mo. Tapos yung pangatlo, parang wala ka sa sarili mo habang kausap kita ngayon. Huwag mo na lang akong pansinin. Hindi po pwede, kasi kuya kita eh. Pwede yon. Isipin mo na lang muna na hindi mo ako kuya. Ayoko po, ikaw na nga lang po yung natitira sa akin. Tapos iisipin ko pa yan? Kuya, okay ka lang po ba? Bakit ka po umiiyak? May nasabi ba akong hindi maganda? Mahal na mahal ka ni kuya, ha? Lagi mong tandaan yan. Mahal na mahal din po kita, kuya. Patawarin mo ako sa nasabi ko. Huwag ka nang umiyak, kuya. Sorry. Kuya, nandito lang naman ako lagi eh. Pag may problema ka, pwede mo naman akong kausapin. Oo. O ngayon kuya, ano bang problema mo? Ikaw talaga. Napakagaling mo talagang manghuli. Manghuli po? Wala. Kalimutan mo na yung sinabi ko. O, sige po. Pero hindi ko pa po nakakalimutan yung tanong ko. Gusto ko pong sabihin niyo sa akin. Huwag po kayong mahiya. Isipin mo po na ako ang kuya. Parang gano'n na nga eh. Ngayon, bago niyo po sagutin yung tanong ko, gusto ko pong sabihin na sana, sabihin niyo po yung totoo ha? Opo. Okay,
Anong problema? Si Miranda. Si Ate Miranda nga pala. Nag-overtime po ba siya? Hindi. Nasaan po siya? Nag-away kami kanina eh. Po? Bakit kuya? Inaway mo ba siya? Hindi. Hindi ko gagawin yun. Ibig pong sabihin siya ang nang-away sa inyo? Ha? Parang ganon. Ganon na nga po. Huwag ka na nga pong magpaligoy-ligoy. Wow naman ha. Yung salita mo. Paligoy-ligoy. Nasa 40 years old ka na ba? Bakit po? Salita po yun, kaya kahit bata pwedeng gamitin yun. Siyempre, talo na naman ako dyan sa dahilan mo. Okay lang po yan. Sige po, tuloy niyo po yung kwento niyo. Bakit ka po niya inaway? Huwag na siguro natin pag-usapan yung dahilan. Kuya, hindi po natin makikita yung bunga kung hindi natin malalaman ang ugat. Ano? Saan mo ba natututunan yung mga sinasabi mo? Nakalimutan mo na po ba na nag-aaral ako? Tinuturo yan sa eskwelahan? Hindi po. Pero tinuturo po yung pag-iintindi kaya naiintindihan ko po yung mga ibig sabihin ng salita. Oo, edi talo na naman ako sa diskusyon mo. So, kuya, ano nga po yung dahilan? Sige, magiging open ako sa'yo. Sasabihin ko sa'yo, pero wag ka magagalit kay Ate Miranda mo ha. Bakit naman po ako magagalit sa kanya? Ano nga po ba talaga yung dahilan? Hindi ano. Sino? Sino po? Ikaw. Ako po? Papa Dudut, hindi ako makapagsinungaling sa kapatid ko. Bukod sa dahil mahal ko siya ay sigurado akong malalaman niya din naman ang kadahilanan. Napakatalino ng kapatid ko, Papa Dudut, kaya hindi ko siya manloloko sa mga idadahilan ko na kasinungalingan. Nagulat siya na may naggagawa pala siya na ikinasasama ng loob ni Miranda. Pero sa totoo lang ay nahihiya ako para kay Miranda kasi 8 taong gulang pa lamang si Simon pero ang reaksyon niya ay parang may kaaway siyang matanda. Hindi ko na lamang din masyadong pinansin kasi mahal ko din si Miranda. Siguro kaya siya ganon ay dahil din sa pagmamahal niya sa akin. Papa Dudut, hindi ko alam na gumagawa pala ng paraan si Simon para sa amin ni Miranda. Dahil sa nalaman niyang siya ang dahilan ng pag-aaway namin, ay siya na din ang kumikilos para ayusin ang lahat ng gusot. May sariling cellphone si Simon, dating cellphone ni tatay. Alam niya din kung paano gamitin ito. Tinatawagan niya pala si Miranda pero hindi siya sinasagot. Gusto pala ni Simon na mag-sorry kay Miranda. Kahit na hindi niya maintindihan kung anong nagawa niya para mainis si Miranda ay magsosorry pa din siya dito. Hindi ko din alam kung paano niya nalaman ang numero ni Miranda nang hindi tinatanong sa akin. Pero nalaman pa din niya. Dahil gusto niyang ayusin daw ang problema na siya ang dahilan. At dahil siya naman daw ang dahilan ay siya lang din ang makakapag-ayos. Dahil din sa hindi sinasagot ni Miranda ang mga tawag ay ilang beses palang nag-message si Simon sa kanya na humihingi ng tawad. Sa dami ng messages, siguro ay nakulitan na si Miranda kaya naman sumagot na ito. Nag-message siya kay Simon na hindi na siya babalik sa bahay namin at hindi na daw kami, Papa Dudut, magkakabalikan. Hindi alam ni Simon kung paano sasagutin ang mensahe ni Miranda na yon. Bagay na nakakalito para sa isang bata. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sobrang guilty ni Simon pero ayaw niyang sisihin ang sarili niya dahil makakapagpahina daw sa kanya kapag sinisi niya ang sarili niya. Kaya kahit na-reject siya ni Miranda ay nag-isip pa siya ng ibang paraan para hindi na ako malungkot pa. Sa isip niya ay desidido na si Miranda na hindi ako balikan. Kaya ang naisip ni Simon ay ang hanapan ng kapalit si Miranda na dapat ay match na match sa akin. Papa Dudut, hindi ko alam noon ang mga ginagawang yon ni Simon para sa akin. Nalaman ko na lamang noong kalaunan. Pero ayun nga po, naghanap siya ng imamatch sa akin na dapat ay pasok daw sa personality ko. Yung maiintindihan ako at maiintindihan ko siya. Ewan, Papa Dudut. Hindi ko alam kung alien ba ang kapatid ko sa pag-iisip niya.
Ayun nga po, nalaman ko na lamang na may kandidato siyang napili. Una ay ang nanay ng isa niyang kaklase na byuda na. Pangalawa ay ate ng isa sa mga kaklase niya na nasa 19 years old na noon. Pangatlo ay ang teacher niya, yung laging naghahatid sa kanya pauwi, at ang pang-apat ay ang lady guard ng eskwelahan. Papa Dudut, hindi ko na naitanong noon ang mga criteria niya kung paano siya mamimili, pero na-eliminate niya isa-isa ang mga kandidato niya at ang natira ay ang teacher niya na si Teacher Stephanie. Kumusta ang lesson ngayon? Ang dami mong na-share ha. Kaya favorite ka dito sa math club eh. Favorite ko rin naman po kasi ang math. Hindi naman halata sa taas ng mga grades mo. Teacher Stephanie, pwede po ba tayong mag-usap? Oo naman, kagawa ka na ng assignment mo? Alam mo, bilib ako sa'yo. Pagkatapos ng math club, lagi mong tinatapos ang assignments mo bago umuwi. Madami ka bang ginagawa sa bahay? Wala naman po, bukod sa kakain, magpapahinga, kwentuhan po kay kuya, tapos matutulog na. Kung sabagay, maganda yan. Para pagdating sa bahay, relax ka na at may quality time ka pa sa kuya mo. Opo. O tara na, gawin mo na yung assignment mo. Hindi po tungkol doon ang tatanungin ko. Tungkol saan? Survey lang po. Wow, survey! Saan mo narinig ang salitang yan? Dati po, nung buhay pa si tatay, may nagpunta po sa bahay. Ang sabi po magsa-survey lang daw. Ano naman ang sinisurvey sa inyo? Tinanong po nila si tatay kung ano daw po yung sabong panlaba na ginagamit ng mga mister. Nakakatawa naman yun. Meron pa palang ganun ngayon? Ay, hindi po. Noon pa po yun. Ah, ikaw talaga. Siyempre, pinipilosopo mo na naman ako. Biro lang po, Teacher Stephanie. Oh, huwag mong sabihin yung survey mo itungkol sa sabong panlaba na gamit ko. Hindi po. Tungkol saan? Ano po bang hinahanap nyo sa gusto nyo maging boyfriend? Mariosep na bata to. Bakit mo naman natanong yan? Survey lang po, teacher. Para saan ba yung survey mo? Tsaka ako na po sasabihin sa inyo. Basta kailangan po muna masagot nyo yung mga tanong ko. O sige na nga. Yay! Ano pong sagot nyo? Teka, kinakabahan tuloy ako. Ano uli yung tanong mo? Ano po ba ang hinahanap nyo sa gusto nyo maging boyfriend? Siyempre, yung basic. Mabait. Yes! Anong yes? Yes po! Ano pa po? Mapagmahal. Yun! Ha? Yun lang po ba? Meron pa. Dapat responsable. Eksakto! Ang alin? Yun pong sinabi nyo. Okay. Kailangan po ba mayaman siya? Naku, hindi naman kailangan. Kung magkakatuluyan kami, mapagtutulungan naman namin ng pagyaman. O kung hindi man, magkaroon lang ng sapat na ipon. Teka, ano ba tong sinasabi ko? Boyfriend palang tanong. Dun din naman po ang punta nun eh. Naku, hindi tayo dapat pakasiguro. Pero dapat parehong gumagawa ng paraan para magtagal ang relasyon at pwede nang umabot sa kasalan. Ay, ano bang sinasabi ko? Nawala ko sa sarili ko, akala ko matanda ang kausap ko. Hindi naman po kailangang maging matanda para maintindihan ang pagmamahalan. Tama ka. Ay, itong batang to, napapasugot tuloy ako. Opo, kasi po, survey nga po ito. Oo nga pala. Ay, oo nga pala. Ano ka ba? Pero tama po ang mga sagot niya, Teacher Stephanie. Tama? Paano naging tama? Ano ba ang batayan? Si Kuya po. Si Kuya mo? Ang ibig ko pong sabihin, si Kuya po baka pauwi na. Oo nga pala. Halika, idadaan na uli kita sa inyo. Salamat po Tumbatang to. Pareho lang naman tayo ng daanan. Kaya walang problema kahit ihatid pa kita o kahit sunduin pa. Tsaka di ba sinabi ko sa'yo na ako ang dapat magpasalamat kasi may kasabay ako pa uwi? Opo, pero ibig ko pong sabihin, salamat po sa pagsagot sa survey. Naku, halika na nga at nakakatakot yung survey mo.
Nakakabilib talaga ang kapatid ko, Papa Dudut. Napapayag niya si Teacher Stephanie niya na sagutin ang survey niya. Kung sa bagay ay sobrang close naman kasi ng dalawa. Buhay pa si tatay ay lagi niyang ibinibida na paborito si Simon ng teacher niya at yun nga po ay si Teacher Stephanie. Tuwang-tuwa naman ang kapatid ko noon dahil sang-ayon daw sa napag-aralan niya ay 99% match kami ng teacher niya. Dahil una ay mabait daw ako at hindi lang mabait kundi sobrang bait. Pangalawa ay mapagmahal at proven na daw po sa akin yon. Kasi mahal ko daw sila ni tatay at minahal ko daw ng sobra dati si Miranda. Pangatlo ay responsable daw ako kasi kahit may girlfriend na daw ako ay hindi ko siya pinabayaan at higit sa lahat ay hindi mayaman. Ako daw po yon. Pero dahil daw sa masipag ako ay aabot naman sa magiging maayos ang buhay ko at ng mapapangasawa ko. Lahat po yun ay naisip ng kapatid ko, Papa Dudut. Hanggang sa isang araw ay sinagawa na ni Simon ang plano niya. Dahil alam niyang maaga kung uuwi noon, ay sinet niya ang araw na yayayain niya si Teacher Stephanie niya. Nung una ay muntik na hindi pumayag si Teacher. Sinabi na lamang ni Simon na gusto niyang ipagyabang si Teacher Stephanie sa kuya niya dahil favorite student siya. Nagdalawang isip ito kung sasama, Papa Dudut. Simon, siguro sa ibang araw na lang ako pupunta sa inyo. Teacher, please po. Ngayon ka na po pumunta. Bakit ngayon? Kasi po, ngayon lang po uuwi ng maaga si kuya para po maabutan niyo po. May atraso ba ako sa kuya mo? Wala po. Gusto ko lang po kayong ipakilala na kayo po yung favorite teacher ko. Yun lang pala. Sa ibang araw na, nahihiya ako. Bakit po ayaw niyong pumunta sa bahay? May atraso po ba kayo kay kuya? Ha? Wala ah. Ano naman ang magiging atraso ko? Wala naman po pala Kaya sama na po kayo. May ibang araw pa naman siguro na maaga uuwi ang kuya mo. Siguro sabihin mo na lang sa akin in advance para alam ko. Ngayon na po. Bakit ba? Kasi bumili na po ako nitong tinapay at kape. Oh, ano naman ang kinalaman ko sa pasalubong mo sa kuya mo? Hindi po to para kay kuya. Para po to sa inyo. Ang binili ko nga po yung paborito niyong tinapay Ha? Binili mo yan para sa akin? Opo, para po may merienda kayo habang kausap si kuya. Itong batang to, bakit nag-abala ka pa? Siyempre po, bisita namin kayo Siguro, ibigay mo na lang sa kuya mo yan. Bakit po ayaw nyo? Hindi naman sa ayaw. Paborito ko nga yan, di ba? Ayaw nyo po bang binili ko? Hindi ganon, Simon. Siguro naman, magugustuhan din ng kuya mo yan. Hindi po kumakain ng tinapay si kuya. Ha? Sige na po, Teacher Stephanie. Please naman po. Naku, itong batang to. Sige na nga, sasama na ako. Yay! Pinag-ipunan mo ba yung pinambili mo ng tinapay at kape? Hindi po. Humingi lang po ako ng pera kay kuya kaninang umaga. Ay, nakakaya sa kuya mo. Baka sabihin yung pera niya para sa akin pala mapupunta. Hindi po ganun si kuya. Baka nga po kung nalaman niya na pupunta kayo, bumili pa ng cake yun Hindi alam ng kuya mo na isasama mo ko sa bahay niyo at ipapakilala sa kanya? Secret po kasi. Secret? Sa kuya mo? Bakit? Po? Wala lang po. Gusto ko po kasing makita yung reaksyon niya kapag pinakilala ko na po kayo sa kanya. Reaksyon? Bakit? Kasi nga po, kayo yung favorite teacher ko. At ako po yung favorite na student nyo. Siguro naman kahit hindi mo ko ipakilala na favorite teacher mo, ay proud na proud sa yung kuya mo. Pero iba pa din po pag nagkakilala na kayo. Anong iba dun? Kasi po, makukwento nyo sa kanya ng personal kung kumusta na po ako sa school. Pag nakikita niya ang grades mo, sigurado sapat na yun. Iba pa din po yun, teacher. Kaya, salamat po, Teacher Stephanie Saan? Kasi pupunta po kayo sa bahay. Naku, ikaw nga ang gumastos dyan, ikaw pa magpapasalamat.
Hindi po akong gumastos. Remember po, pera ni kuya yung pinambili ko dito. Hoy, baka sabihin pinagtatawanan natin ng kuya mo. Sino po magsasabi? Malay mo, may makarinig. Hindi naman po nila kilala si kuya. Tsaka isa pa po, hindi naman natin siya pinagtatawanan eh. Alam mo, ang galing mo talaga magbigay ng sagot. Magaling po kasi ang teacher ko. Ah, baka nakakalimutan mo, math teacher ako. Pero magaling po ako mag-compute dahil sa inyo. Kasi naman, matalino ka talaga. Mana po ako kay tatay, kay nanay at saka kay kuya. Matalino din ang kuya mo? Minsan po nagkakamali, pero ngayon po hindi na siya nagkakamali. Saan? Sa inyo po. Ang ano? Po? Ah, itong tinapay po. Papadudot na kumbinsi po ni Simon ang teacher niya na magpunta sa amin. Yun palang hinihingi niya na pera na akala ko ay gagamitin niya sa project ay para pala ipambili niya ng tinapay na makakain ng bisita namin na si Teacher Stephanie. Pagkarating sa bahay nila Simon ay hinanap niya agad ako. Ang alam niya ay mauuna akong makakauwi kasi medyo mahuhuli ako dahil bumili pa ako ng cake noon. Agad na tumawag si Simon sa akin at hinahanap ako at sinabi na umuwi ako kaagad dahil may sorpresa siya. Kaya sinabi ko din naman sa kanya na may sorpresa ako. Pero hindi po ang cake ang sorpresa ko kay Simon kundi si Miranda. Papadudot kahit na 1 buwan na kaming hindi nagkakausap ni Miranda dahil sa kakaiwas niya. Pero gaya ni Simon ay napapayag ko naman na pumunta sa bahay si Miranda. Medyo maayos ng kausap si Miranda. Masaya siya nang sagutin niya ang telepono. Noong sinabi kong iniimbita ko siya sa bahay ay mabilis siyang sumagot ng oo. Pupunta daw siya. Kaya masayang masaya ako noong araw na yon. Sinabi din ni Miranda sa akin na huwag ko na siyang sunduin. Siya na lamang daw ang pupunta sa bahay at doon kami magkita. Hindi na ako nangulit pa na susunduin ko na lamang siya kasi baka mamaya ay sumama na naman ang loob niya kapag kinulit ko pa. Kaya pumayag na lamang ako sa sinabi niya na sa bahay na magkita. Kaya nang dumating siya ay gano'n na lamang ang gulat ni Simon kay Miranda, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Opo, Papadudot. Naunang dumating sa bahay si Miranda at nagulat si Simon kasi nagtataka ito kung bakit nandun si Miranda. Samantalang sinabi na nito noon na hindi na kami magkakabalikan pa. Masayang masaya si Miranda nang dumating at may kasama itong isang lalaki na hindi naman niya ipinakilala. Good mood si Miranda kasi kinumusta pa si Simon. Pero nasira ang ubod ng tamis ng ngiti ni Miranda nang hanapin niya ako kay Simon. Sinabi ni Simon na wala pa daw ako sa bahay at may binili. Pero ang nandun daw ay ang bagong girlfriend ko. Ang tinutukoy ni Simon kay Miranda na girlfriend ko ay si Teacher Stephanie. Nagulat naman si Teacher Stephanie sa ginawang pagpapakilala ng teacher or ng estudyante niya bilang girlfriend ko. Hindi makasagot si Teacher Stephanie pero mas lalong hindi nakapagsalita si Miranda dahil sa gulat. Para siyang na-lockjaw. Kung masaya si Miranda nang dumating sa bahay ay agad itong umalis. Hindi sa sobrang lungkot kundi sa sobrang galit. Si teacher naman ay gulong-gulo at tinanong si Simon kung ano ang nangyayari. Sakay kinuwento ni Simon sa teacher niya kung sino si Miranda at kung ano ang ginawa nito sa akin. Ako naman papadudot na walang kamalay-malay sa mangyayari sa bahay ay sobra din ang saya. Dahil sa isip ko ay maayos ko na ang lahat dahil magkakausap na kami ni Miranda na hindi ko naman pala aabutan sa bahay papadudot. Simon, nandito na ako. Kuya! Kamusta ang araw mo sa school? Okay naman, kuya.
Kuya, Si Miranda? Dumating na ba? Teka nga, tatawagan ko. Dumating na siya, kuya. Ah, talaga? Nasaan siya? Nasa kwarto ba? Wala po. Nasaan siya? Umalis na siya, kuya. Ha? Umalis? Opo. Saan daw pupunta? Hindi ko po alam. Walang sinabi? Hindi nagpaalam? Hindi, kuya. Basta na lang po siya umalis eh. Baka babalik. Sandali, tatawagan ko. Kuya, si Teacher Stephanie pala. Ay, good afternoon po. Sorry po, hindi ko kayo napansin. May hinahanap kasi ako eh. Okay lang. Elias po, kapatid ni Simon. Ako si Stephanie. Opo, kilala ko na po kayo. Ha? Bakit? Nako, yung favorite student nyo. Lagi kayong kinukwento. I hope magaganda ang kwento. Palabiro pala kayo, ma'am. Hindi naman. Ay, mamaya na kayo umalis, ma'am ha? Opo, kuya. Mamaya pa aalis si Teacher Stephanie. May binili kasi akong cake. Hintayin lang natin si Miranda. Kuya? Oh, Kasi... ano? Teka nga, tatawagan ko muna si Miranda. Ma'am, maiwan ko muna kayo sandali. Sige lang. Okay ka lang po, ma'am? Okay lang ako. Bakit hindi mo sinabi sa kuya mo na umalis na si Miranda at galit? Malalaman naman po niya yun eh. Simon! Bakit po, kuya? Ano yung sinasabi ni Miranda na may pinakilala ka daw na bagong girlfriend ko? Kasi hindi mo na naman siya girlfriend, di ba? May problema lang kami pero hindi pa naman kami naghihiwalay. Pero kuya, hindi ka na niya binalikan. Hindi ka na niya kinausap ng matagal eh. Kasi nga binibigyan namin ng space ang isa't isa. Ano na naman ba to, Simon? Sir, sandali. Baka pwedeng huminahon kayo. Paano ko hihinahon, ma'am? Simon, anong ginawa mo? Sir, bata lang po yan. Medyo kumalma naman kayo. Sandali, ma'am. Nakikialam na kayo sa amin eh. Hindi naman. Pinapaalalahanan lang kita. Sino bang sinabi mong girlfriend ko, ha, Simon? Sir naman, yung boses nyo. Sandali. Ikaw ang nandito. Ibig sabihin ikaw ang sinabing girlfriend ko? Hindi naman sinasadya ni Simon. Kasi medyo agresibo yung babaeng dumating. Anong klase pangangatwiran yan? Yan ba tinuturo niyo sa kapatid ko? Huwag naman ganyan, sir. Nagpapaliwanag lang ako. Kaya siguro nagkaganyan ng kapatid ko. Baka kung anong tinuturo niyo. Sobra naman yata yan. Alam niyo, umalis na kayo dito sa bahay ko. Kuya, sorry po. Kuya, wag ka na po magalit. Wala pong kasalanan si Teacher Stephanie. Kuya, sorry po. Simon, tahan na. Huminahon ka. Oh, bakit ka nanginginig? Simon! Simon! Bakit naninigas ang katawan mo? Simon! Sorry na pagtasakitan ng boses. Hindi galit si Kuya. Hindi sinasadya ni Kuya. Mahal ka ni Kuya, Simon. Papa Dudut, hindi ko alam kung ano ang pumasok sa akin at nasigawan ko ang teacher ng kapatid ko at napagtasan ko din ng boses ang kapatid kong si Simon na 8 taong gulang pa lamang. Papa Dudut, hindi ko alam ang gagawin ko at nagne-nervous breakdown ang kapatid ko. Iyak lamang siya ng iyak at hindi ko kayang may mangyari sa kanya. Hindi ko alam ang gagawin ko kapag may nangyari. Dinala ko kaagad siya sa doktor at sobrang halo-halo ang nararamdaman ko pero nangibabaw ang guilt, Papa Dudut. Hindi ko na naalala na nandun pala yung teacher ni Simon nung itakbo ko sa doktor ang kapatid ko ay iniwan na namin si Teacher Stephanie sa bahay. Kumalma din si Simon pagdating sa ospital at tumigil na siya sa pag-iyak. Pero ako ay hindi. Papa Dudut, gusto kong saktan ang sarili ko dahil sa mga nagawa ko. Nang tuluyan ang kumalma si Simon ay nakatulog na ito. Hindi ko na siya nakausap hanggang sa makatulog. Matapos ang nangyari ay wala akong ibang nasa isip kundi ang kapatid ko. Nabura si Miranda sa iniisip ko at nakalimutan ko na si Teacher Stephanie na nagawan ko din ng mali dahil sa mga hindi magandang nasabi ko. Sobrang parang nagtrabaho ako ng isang buong araw. Dahil yung pagod ng katawan ko dahil sa bigat ng nangyari ay ang nakapagpatulog sa akin. Ayokong matulog pero katawan ko na ang kusang nagpahinga. Pero hindi ko iniwan si Simon sa kwarto niya.
Doon ako nakatulog sa tabi niya. Papa Dudut, halos mawala ako sa sarili nang maalimpungatan ako noong umaga. Wala po sa tabi ko si Simon. Hinanap ko siya sa buong bahay pero hindi ko siya nakita. Kaya pinuntahan ko ang taong pinagkakatiwalaan niya, Papa Dudut. Tao po! Teacher Stephanie! Sino yan? Teacher Stephanie, si Elias po. Elias? Kapatid ni Simon? Opo. Kumusta si Simon? Ma'am, tulungan niyo ako. Nawawala si Simon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Pagkagising ko kanina, wala na siya sa tabi ko. Ma'am, tulungan niyo ako. Hanapin natin siya sa mga kaklase niya. May nakita akong directory nila ng buong klase nila. Napuntahan ko na lahat ang nakalista doon pero wala siya sa mga kaklase niya. Ah, Diyos ko, saan naman pupunta yun? Doon sa may puno sa likod ng eskwelahan. Doon siya palagi nagpupunta, baka nandun siya. Tara, puntahan natin. Sige po, ma'am. Diyos ko, iligtas mo po si Simon. Kasalanan ko to. Lakasan mo ang loob mo. Ang importante ngayon ay mahanap muna natin siya. Sorry, ma'am. Sa mga nasabi ko sa inyo. Kalimutan mo na yon. Si Simon ang isipin natin ngayon. Ano bang ginawa ko? Diyos ko po. Ang kapatid ko. Minahon ka. Simon. Eto na, nasa eskwelahan na tayo. Sana nandito siya. Manong guard, kasama ko siya. Bilisan natin. Ayun! Doon sa likod ng puno na madalas ang pagpahingahan. Tara na doon! Ayun siya! Simon! Simon! Huwag kang tumakbo, kami to! Si Teacher Stephanie to! Simon! Patawarin mo ako. Parang awa mo na. Sige, ilabas mo lahat ng galit mo kay kuya. Basta patawarin mo ako pag nalabas mo na lahat ng galit mo, ha? Simon, mahal ka naman ng kuya mo. Nabigla lang siya. Hindi naman po ako galit, kuya. Mali po ako kaya ayokong magalit ka. Kaya umalis na lang po ako. Wala kang kasalanan. Ako ang may kasalanan. Wala kayong kasalanan ni Teacher Stephanie mo. Simon, balik ka na sa dati. Walang galit sa'yo. Mahal ka ng kuya mo. Alam ko po. Kaya mahal ko din po si kuya. Gusto ko po masaya siya kaya naghanap po ako ng tao na magpapasaya po sa kanya. Yung hindi po siya aawayin tsaka iiwanan. Alam ko yon, Simon. Nabigla lang ako nung makapagtaas ako ng boses. Hindi ko na uulitin yun. Pangako. I love you po, kuya. I love you, Simon. Oh, iiyak na naman kayo. Huminahon na nga kayo at masama sa puso yan. Kuya, huwag ka nang umiyak. Basta hindi ka iiyak, hindi din iiyak si kuya. Hindi na po ako iiyak. Sorry po. Huwag kang mag-sorry. Wala kang kasalanan. Kalimutan na natin yon, ha? Sorry po, Teacher Stephanie. Oh, bakit ka nagsusorry sa akin? Dahil po kasi sa akin nadamay po kayo eh. Pwede ko ba namang iwan ang favorite student ko? Siyempre, nandito lang si favorite teacher mo. Salamat po, ma'am. Mabait na bata si Simon. At lagi magiging mabait na bata yan. Di ba, Simon? Opo, teacher. Tara, umuwi na tayo. Sabado ngayon, may mga delegates na magko-conference mamaya dito. Baka maabutan tayo, hindi man lang ako nakapagbihis. Kahit naman po nakapambahay ka po, teacher, maganda ka pa rin po. Talaga ba? Sige, para hindi mabawasan ang ganda ko, mangako ka na hindi mo na uulitin ang umalis ng walang paalam, ha? Hindi na po. Ma'am, sa bahay na kayo mag-almusal. Naku, wag na. Pero depende. Kung nandun pa yung paborito kong tinapay na binili ni Simon. Nandun pa po yun, pati yung cake. Oh, ano bang hinihintay natin? Tara na, at parating na yung mga delegates. Halika na, Simon. Opo, kuya. Papa Dudut, hindi ko po talaga mapapatawad ang sarili ko kapag may nangyari kay Simon.
Pasalamat talaga ako at may taong sobrang concern kay Simon. Kaya may nakatulong ako sa paghahanap sa kanya. Pero kahit natapos yung kabanatang yon ay sumasaki pa din sa akin ang guilt kapag naiisip ko ang pangit na nagawa ko noong araw na yon. Kung maaari lang natanggalin sa kalendaryo ang araw na yon para lamang wala nang alaalang bumabalik sa akin. Papadudot na gawa ko ang sigawan ng kapatid ko at ang teacher niya dahil kay Miranda. Na nang malaman ko, kaya pala siya sumagot sa akin na darating siya noong pinapunta ko siya sa bahay ay dahil may ipagyayabang pala siya sa akin. Papadudot yung lalaking kasama niyang dumating sa bahay noon ay ang bago pala niyang boyfriend. Isinama niya pala upang tuyain ako at ipagyabang ang bago niyang boyfriend. Dahil sa kanya ay nagawa ko ang bagay na yon sa kapatid ko na hindi naman pala sulit na ipaglaban at ipagtanggol. Si Simon naman ay accelerated na naman sa grade 4 sa edad na 10. Mabuti na lamang ay nakarecover si Simon sa nangyaring breakdown niya. Ilang beses na counseling lang ang naging paraan namin para maayos ang lahat. Hindi na niya teacher si Teacher Stephanie, ibang grade naman ang tinuturuan nito. Pero favorite teacher at student pa rin sila sa isa't isa. Hindi na sila nagkakasama sa klase pero sabay pa din silang umuuwi. Kaya madalas ko ding nakikita si Teacher Stephanie bukod sa lagi nga po niyang hinahatid si Simon ay dahil girlfriend ko na din po siya. Papadudot, ewan ko nga sa computation ng kapatid ko tungkol sa relasyon. Pero napaka-accurate po nito dahil mahal na mahal namin ni Stephanie ang isa't isa at ang pinaka-importante ay mahal ni Stephanie ang kapatid ko na parang isang anak. Kaya naman eto kami ngayon makalipas ang 2 taon. Isang masayang pamilya. Oo nga pala Papadudot, nabalitaan ko din na iniwan si Miranda ng lalaking kasama niya noon sa bahay. Ang dahilan ay ayaw nitong kasama ang kapatid ni Miranda na nakikitira sa kanila. Ayaw ko na lang pong magsalita kung bakit nangyari sa kanya yon, pero ang masasabi ko lang po kung mabuti o masama ang ginawa mo sa kapwa mo ay mabuti o masama din ang babalik sa iyo. Salamat po Papadudot sa Barangay LS 97.1 at nabigyan ninyo ng pagkakataon ng kwento ko na maitampok sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Elias. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever